breeding ground para sa bakterya. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ng sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria, bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding grounds para sa bakterya. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong ko may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, tago. 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radio Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! 3 minutos ang nabilin antes ang alas 7 sa aga. Welcome diri sa pagpangalaga sa Bombo Report 2nd edition. Adlaw sang Lunes sa Petsa Jesse 7 sa bulan sang Enero sa mga 2022. Ikatatlong adlaw sang Lunes sa unang bulan sa mga year 2022. Sa mga aga mangin kaupod si Bombo Erlin Bayonita. Update kita asa alas 7 ang atak na sa mga aga sa pagdulong sa inyo sa dugang mga balita lokal. Mga na-record diri sa ato na sa maya syudad sa Bacolod, Calaquipan na sa maya probinsya sa Negros Occidental. I-check nato na bisan makadali lang si Bombo Grace Labaton kay mayaras ang na-record ang sunog o nagaluntad ang sunog dira sa maya syudad sa Bago and pila naman na diri kagato sa Kalibo ang na-record ang damage sa ginabili na sining sunog sa piya kalinya Bombo Grace Labaton kamen. Okay, Mama Grace. Mama Arlene. Aha, So, sige, Mama, sige. 10 mil pesos ang valor no sang tuga ining sunog nga nagluntad sa barangay Nag-Asal, Bago City, Negros Occidental. Presidente Ma'am Arlene sa isa ka palamahawan no sa ginabaligyan sang pizza. So
So, Pamba Arlene, wala man natuga or wala may natuga nga injury o kung casualties sila nga sunog. Kag padayon pa nga imbestigahan ang ining pagluntad sa sunog kay according mo Marisa na nakita, nag-spark ini ang kuryente. So, Aha. may mga katupad ini nga mga balay pero wala man Pamba Arlene na lapot sa amon na nagluntad na fire incident. Sige, kwanta karon ng investigation sa Bago City Fire Station. Thank you, Ged. Mo, Grace. Yes, Ma'am Arlene. Ini si Bombo Grace Luato nag-report para sa pamansang radyo ng Pilipinas Consistent Overall. Number 1 sa Bacolod sa radyo. Bombo. Madamo nga salamat kay Bamo Grace Lubaton ni check at nakaroon sa may Bago City Fire Station ang ilang investigation na kung ano ang ginhalinan sa kalayo sining sunog nga nagaluntad dira sa may barangay Lag-asan na Bago City. Kahapon meron pa na sang sunog na nagaluntad dira sa may barangay Alihis. So parayon ang panumduma sa ato na sang Bureau of Fire Protection nga dapat maghalo nga gid para nga kita mabiktima sang sunog diri man sa ato na sa may syudad sang Bacolod kaga sa iban pang mga kabanwahanan kaga kasyudaran diri sa may province of Negros Occidental. Sabong nga dati matamat naman nag-init na ang panahon. Impunto alas 7 na, yarin na ang Bombo Network News. ABP Golden Dove for Best Radio Newscast Metro Manila goes to Bombo News DWSL Star FM Bombo Radio. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang umaga Pilipinas, sa namang oras sa buong mundo. Narito ang Bombo Network News Morning Edition. Araw ngayon ng Lunes, Enero 17, 2022. Sa ulo ng ating mga balita, mga public utility vehicle drivers nagpahayag ng concern kaugnay pa rin ng no vaccination, no ride policy ng ating mga kababayan ay patutupad. Ngayong araw po yan. Ang booster shots naman para sa mga COVID survivors mas pinaaga na. Ang Pangulong Rodrigo Duterte inaasahang muling haharap sa publiko mamayang gabi. Ang Manila City Government naman balak na gawing vaccination site ang Manila Zoo para yan sa mga bata. Electric bus naman ng Valenzuela City maghahanap pa rin ng vaccination card kahit libre ang sakay. National news naman, ang tsunami naramdaman sa Japan at California matapos ang pagsabog ng bulkan sa Tonga. Sa atin pong sports, balita mga opisyal ng Serbia umalma po sa desisyon ng Australia na patalsikin si Djokovic. At sa ating business report, itong big time oil price hike, halos 2 piso po yan, asahan bukas. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Everly Rico. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulep. At ngayon sa detalye ng ating mga balita. Nagpahayag po ng kanilang pagkabahala itong mga public utility vehicle, itong mga PUV drivers sa direktiba ng Department of Transportation na no vaccination, no ride policy. May kaugnayan pa rin ito sa sinabi ng DOTR po na ang mga drivers at operators daw ang magmumulta, hindi ang mga pasahero sakaling magsakay sila ng mga hindi pa bakunadong mga kababayan. Nangangambaraw ang ilang drivers sa National Capital Region na maapektuhan sila sa naturang direktiba. Dapat daw ay ang mga pasahero ang mananagot, hindi ang mga kawawang drivers, lalo na't hindi naman nila kabisado ang mga vaccination card kung ito ay lehitimo nga ba o hindi. Una rito, sinabi po ni Department of Transportation Road Transport Sector Assistant Mark Steven Pastor na maaring maparusahan itong mga drivers at operators sa ilalim niya ng Article 1 Section 2 ng Joint Administrative Order number 2014-01 kung sila ay magsasakay ng mga hindi bakunadong individual. May multa itong 1,000 hanggang 10,000 pesos po. Depende raw kung ilang paglabag ito sa kanilang polisiya. Ang mga lalabag na drivers at operators ay posibleng isuspindi itong prangkisa. Depende na rin sa gravity ng offense na kanilang nagawa. Sinabi naman po ni DOTR Undersecretary for Legal Affairs and Procurement Renier Paul Yebra na hindi kasi sakop ng Department Order number 2022-001
ang mga pasahero kaya hindi sila mapapatawan ng multa. Pero pwede pa rin umanong parusahan po itong mga pasahero kung mayroon na hiwalay o sariling kautusan na umiiral ang lokal na pamahalaan tungkol pa rin sa paglimita dito nga sa galaw ng mga taong hindi pa bakunado ng panlaban po dito sa COVID-19. Ipinaliwanag din ng mga opisyal na hiwalay ang parusa ng LGU Ordinance sa pinapatawan ng parusa sa ilalim ng Republic Act 11332 o itong Mandatory Reporting of Notifiable Diseases and Health Events of Public Health Concern. Paalala po rin ni Yebra, may parusa sa Revised Penal Code sa mga pekeng COVID-19 vaccination cards na ang multa ay aabot sa 1 milyon at kulong ng 6 hanggang 1 taon. Samantala, sa mga karagdagan pa nating mga balita, nagbabala naman ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB sa mga pasaherong magpapakita ng mga peking vaccine cards at medical certificate na maharap ang mga ito sa kaukulang kaso. May kaugnayan rin ito sa pagsisimula ngayong araw ng No Vaccination, No Ride policy na ipapatupad sa mga pampasaherong sasakyan. Ayon kay LTFRB National Capital Region Director Zona Tamayo na maaaring masampahan ng kaukulang kaso ang magpapakita ng kanilang mga peking vaccination card. Nauna nga rito naglabas ng memorandum ang Department of Transportation na hindi pa sasakayin sa mga pampasaherong sasakyan ang mga hindi pa bakunadong individual dahil sa patuloy na pagtaas ng kaso ng COVID-19 sa Metro Manila. Samantala naman, bumaba sa 2% ang COVID-19 growth rate sa National Capital Region. Ayon kay Octa Research Fellow Guido David, na maari ito ay dahil na rin sa tumaas ang kaso o naabot na ang limitasyon ng testing capacity. Mula kasi sa dating 3% ay naging 2% na lamang ang growth rate ng 7 days average. Posible din umano na malapit na sa peak ang kaso ng COVID-19 sa NCR o ang bagong kaso ng NCR ay limitado lamang sa testing capacity. Inaasahan na bababa naman ang COVID-19 infection sa Metro Manila sa mga susunod na araw. The Coronavirus Infectious Disease or COVID-19 Pandemic Update. Bahagya namang bumaba po itong kaso ng COVID-19 dito sa bansa kahapon. Kahapon nga nang maitala ng Department of Health itong kaso na 37,154. Yan po yung karagdagang mga kaso ng COVID-19. Yung mga mayroon naman pong naitalang 30,037 na gumaling habang 50 yung mga namatay. Sa kabuang bilang ng mga naitalang kaso sa bansa, 9.0% o katumbas yan ng 287,856 itong mga aktibong kaso. 89.4% naman o 2,864,633 itong mga gumaling at 1.65% naman itong mga namatay, katumbas yan ng 52,907. Ayon po sa pinakauling ulat, lahat po ng mga laboratorio ay operational naman mula noong Enero 14 habang mayroong 12 laboratorio na hindi nakapagsumite ng datos sa COVID Document Repository System, yung tinatawag na CDRS. Base po sa datos sa nakarang 14 na araw, ang kontribusyon ng 12 laboratorio na ito ay humigit kumulang 2.7% sa lahat ng samples na naitest at 3.4% naman sa lahat ng positibong mga individual. Pinaalalahanan ang lahat na huwag maging kampante dito sa banta pa rin ng COVID-19 bagkus. Dapat natin ipagpatuloy ang tamang pagsunod sa minimum public health standards at laging magsuot ng face mask, mag-physical distancing at maghugas ng kamay. Sa oras na makaramdam ng sintomas, agad mag-isolate at magpa-test. Tandaan ang right test at the right time. Agad na magpabakuna upang makakuha naman ng dagdag na proteksyon laban pa rin sa COVID-19. Iba na po talaga yung panahon ngayon, mga kabombo. Matinding init na biglang panakanakang pag-ulan po. Ay, kapag ganyan, lagot kang bata ka. Mabuti na lamang po at mayroong Immunomax food supplement. Yung Immunomax po na yan ay gawa sa CM Glucan na nagmula pa sa Switzerland. Ito ay available na po in capsule for adults. Siyempre, mayroon din pong syrup para sa mga kids.
Meron ding Forte variant mula rito sa amin o kahit saan ka, nasaan pa po, magandang balita talaga ang itong Immunomax. Mahalagang paalala po, ang Immunomax ay hindi gamot at hindi po dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ang mabilis naman na paglobo ng COVID-19 active cases na itala po yan sa Quezon City. Makidetalye tayo mula sa Star FM Manila. Tumaas pa ang mga bagong kaso ng COVID-19 sa Quezon City na ngayon ay umaabot na sa higit 40,000 ang aktibong kaso ng sakit. Sa pinakauling tala ng Quezon City Epidemiology and Disease Surveillance Unit, sumampa na sa 41,137 ang aktibong kaso ng virus sa lungsod. Sa datos ng lokal ng pamahalaan, 18% ang itinaas na active cases mula sa second highest record sa lungsod na 31,479 ng nakaraang linggo. Kasama sa mga barangay sa Quezon City na may pinakamaraming aktibong kaso ng COVID-19 ay Barangay Bahay Toro na may 1,157 cases sa District 1 at Barangay Patasan Hills sa District 2 na mayroong 1,850 na active cases. Ang Barangay Matandang Balara ang may pinakamataas na bilang naman ng aktibong kaso sa District 3 na umaabot sa 842 cases. Habang sa District 4 naman ay nangunguna ang Barangay Bagong Lipunan ng Krame na may 687 na active cases. Naitala naman ang 1,035 na mga kaso sa Barangay Fairview sa District 5 samantala 1,457 naman ng active cases sa Barangay Pasong Tabo ng District 6. Sa uling ulat ng Quezon City LGU, 228,198 na ang kabuang bilang ng mga tinamaan ng COVID-19 sa lungsod. Iyan ang balita mula rito sa 102.7 Star FM Manila para sa Boba Network News. Nagulat Star DJ Antonio Nabara para sa Babansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo Bombo. Samantala, maki-update tayo dito naman sa nalalapit na halalan dahil nakapagtala na ng 33 yung naaresto sa mga nakatalagang Commission on Elections sa checkpoint sa Metro Manila habang ipinatutupad po itong election gun ban. Ayon kay National Capital Region Police Office, mayroon pong nakumpiska silang 20 baril at 56 na iba pang armas. Karaniwang palusot ng mga nahuhuli na hindi nila alam ang gun ban, itong implementasyon po, habang may iba naman na inakalang baril lang ng hinaharang or baril lang itong hinaharang ng mga otoridad. Iginit ng PNP kahit gun replica ay bawal bitbitin, pati na ang iba pang kagamitan na maaring magdulot ng takot at panganib sa ibang tao. Sa kabuuan po, umabot na sa 1,000 itong operasyon na isinagawa ng mga otoridad dito pa rin sa Comelec gun ban. Sa iba pang mga balita, nananatili pa rin na mahina ang ekonomiya ng bansa dahil sa COVID-19. Ayon sa London based on Oxford Economics na nananatili ang Pilipinas bilang pinakamahina sa 56 na mga bansa. Dagdag pa sa naturang ulat na kumpara noong buwan ng Oktubre sa nakalipas na taon ay nagkaroon ng malaking pagbabago ang Pilipinas, Bangladesh, Egypt at New Zealand. Itinuturing na hindi mababa ang Norway kahit na nagkaroon ng mahabang epekto ang COVID-19 pandemic. Isa nga sa mga naging direct at indirect contributions ay ang sektor ng turismo na mayroong 25% na gross domestic product ng bansa. Aba, yung booster shot sa mga COVID survivors mas pinaagaraw. May update si Bombo Dennis Samito. Nagkaroon ngayon ng development dito sa nais ng Department of Health kung saan Bombo Gerald, Bombo Ever ay maaari nang magpaturok ng booster vaccine yung mga breakthrough COVID patients. O ito yung mga fully vaccinated ngunit tinamaan pa rin ng naturang virus. Matatanda na dati ay naghihintay muna ng ilang buwan bago mabakunahan ang isang nagpositibo sa SARS-CoV-2 o itong COVID-19 virus. At sinabi ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na kapag nawala na yung mga sintomas at natapos na yung isolation period ay maaari na daw tumanggap kagad ng booster shot sa kanilang mga LGU. Sa nakaraang Interagency Task Force resolution, ang sino mang tinamaan ng mild COVID symptoms ay kahit itong mga karaniwang tao lamang at lalo naman na priority yung healthcare workers, pwede na sila na magpaturok ng booster shot. Dati kasi, prioridad lamang yung mga healthcare workers. Ngayon ay kahit mga karaniwang individual, lalo na yung
nagkaroon ng breakthrough case ng COVID-19 ay maaari na daw turukan ng COVID vaccine bilang booster shots sa kanilang mga kalusugan, ay makakatulong daw ito. Kapag moderate cases kasi, 10 araw yung ibinibigay na pagitan bago ikonsidera na maturukan ng bakuna, habang yung mga umabot hanggang severe infections ay 21 days naman ang hinihintay para mawala na lahat ng sintomas. Ayon pa kay Berere, mahalaga ang agarang booster shot dahil may mga naglilitawan pa na iba't ibang variant ng COVID-19 at para maiwasan daw yung reinfection na maaaring danasin ng mga naturukan na ng 2 bakuna, yung first at second dose ay tinatakda ng World Health Organization. Bombo Dennis? Yes, Bombo Gerald. Kahit halimbawa, di ba 3 months yung sinasabi ng Department of Health bago itong booster shot? So sa ngayon, halimbawa noong Disyembre, yung katapusan ng Disyembre na nagpaturok ka ng second dose pero na-COVID itong naturang individual, na-COVID ka ngayong Enero. So pagkatapos mong ma-COVID dyan, Bombo Dennis, pwede ka nang magpaturok ng booster shot? Well, basta kumpleto na, Bombo Gerald, kumpleto na, fully vaccinated na itinuturing, first at second dose. Tapos nagkaroon ng breakthrough case. Ibig sabihin, kahit sa kabila ng 2 bakuna na natanggap, ay tinamaan pa rin, ay ito yung tinatawag nating breakthrough cases. Kaya, pagkatapos na humupa, kung halimbawa may ubo, may sipon, pagka humupa na yun, pwede na mag-booster shot. Hindi na kailangan hintayin yung 3 buwan na dati-rati ay tinatakda nga para doon sa mga tuturukan ng booster vaccine na Bombo Gerald. Bakit? Yes. Go ahead. Dahil kasi dati ang ikinukonsidera ng hihinayang yung mga health expert doon sa antibodies na nakikreate, na puproduce ng katawan ng tao habang siya ay na-infect at gumaling. So ngayon, dahil ito'y booster naman na Bombo Gerald, ay kailangan magpaturok na siya para ma-reinforce yung maiwasan yung reinfection dito sa mga individual na naturukan na ng kumpletong bakuna in terms dun sa sinasabi, yung basic na first and second dose Bombo Gerald. So, para pag-iwas dun sa reinfection cases Bombo Gerald. Oo, so yan yung dahilan kung bakit ito yung direktiba ngayon ng ating pamahalaan, Bombo Dennis. Pero hindi ba magkukulang yung bakuna kung sakali, Bombo Dennis, na maturukan itong mga individual na nagka-COVID na dito sa booster shot dahil mayroon pa yung ating mga kababayan na hindi pa nabakunahan ng COVID-19, Bombo Dennis? Well, ayon dito naman kay Vaccine Czar Carlito Galvez Jr., sapat yung bakuna para hanggang umabot doon sa booster shots ng mga kababayan natin. Makukumpleto yung kinakailangan para doon sa first and second dose at meron pang allocation para doon sa booster shots. So wala daw magiging problema, lalo't yung mga bata may bukod na naman na naka-allocate doon. Hindi siya kapareho ng itinuturok sa mga adult individuals. So walang kakapusan, Bombo Gerald. May mga inaasahan pa tayong dadating na karagdagang bakuna para yun sa mga booster shots pa sa mga hinaharap na panahon doon sa iba pang mga nais magpaturok ng naturang klase ng bakuna, Bombo Gerald. Oo, sa bagay, milyon-milyon pa yung mga nakaimbak na mga COVID-19 vaccine, Bombo Dennis, dito sa ating mga yung pasilidad ng ating pamahalaan. Well, si Bombo Everly, may katanungan din, Bombo Everly. Yes, Bombo Dennis, may kailangan bang ipakita yung mga COVID-19 survivors na mga dokumento like yung kanilang mga positive, yung RT-PCR test, yung result nila para ipakita nila yan sa mga vaccinators kung sakali na sila ay magpapabakuna na ng booster shots, Bombo Dennis? Yes. Tama ka dyan, Bombo Ever. Pero unang-una, huwag nilang kakalimutan na dalhin yung kanilang yung kanilang vaccination card, Bombo Ever. Dahil syempre importante rin na ipakita yung kanilang resulta ng RT-PCR na nagpositibo nga sila para ma-qualify sila doon sa magiging priority na bigyan ng booster shot. Pero syempre, bago ka kasi makalabas ng bahay, isa sa basic requirements ngayon, yung pagdadala ng vaccination card, Bombo Ever. So dalhin pa rin yung vaccination card, isang valid ID,
at yung resulta ng RT-PCR kung saan sinasabi na nag-positibo ka nga na recent time dito sa COVID-19 para ma-qualify ka dun sa booster vaccine na pinagkakalob ng gobyerno. At ito ay libre, walang babayaran dito, Bombo F. So, Bombo Dennis, lahat yan, pati yung mga minor de edad na naka-second dose na ng COVID-19 ay pwede nang magpa-booster kahit minor de edad dyan, basta mayroon itong kanilang vaccination card, Bombo Dennis. Lahat na yan, pati yung mga seniors, Bombo Dennis. Well, ang assessment dyan ay nakadepende na doon sa health workers na titingin. Dahil siyempre nag-iiba-iba ang kondisyon ng tao. Kung qualified siya ngayon at sa nakalipas na maghapon, magdamag, ay nakaranas siya ng kakaiba. So panibagong assessment yung ilalabas para sa kanya. Pero na ang magdidetermina niyan, yung mga doktor, yung mga vaccinator na nandun sa area, Bombo Gerald, para ma-assess yung kanyang kalagayan. Pero kung ito naman ay hindi related sa COVID at hindi rin related dun sa natanggap niyang initial na bakuna, wala magiging problema. Tuloy pa rin ang pagtuturok sa kanya ng booster shots dahil ito'y kailangan para maiwasan nga yung reinfection at iba pang panganib na dala ng iba't ibang variant ng COVID-19. Oo, lastly, Bombo Dennis, kailan ito sisimulan yung pagpatupad ng direktiba na yan, Bombo Dennis? Ngayon ay effective na ito, Bombo Gerald, at hinihikayat pa yung iba pang mga individual na makipag-ugnayan sa mga LGU. Lalo't ito, nakapaloob na ito doon sa latest na Interagency Task Force Resolution at DOH mismo yung nag-anunsyo itong nakalipas na pagharap ni Undersecretary Maria Rosario Vergere. So, yan na lamang, implementation na lang ang kinakailangan dito sa mga hakbang na ito, lalo't may mga direktiba na galing sa mga proper authorities natin sa gobyerno, Bombo Gerald. Okay, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Sa karagdagang balita, pinayuhan naman ngayon ng Department of Interior and Local Government o DILG ang mga barangay captains na hindi pa bakunado ng COVID-19 na mag-resign o mag-leave sa kanilang pwesto. Ang babala na ito ni DILG Undersecretary for Barangay Affairs Martin Dino ay dahil na rin sa utos ng Pangulong Rodrigo Duterte na isumite ang mga pangalan ng mga hindi pa bakunadong mga Pilipino. Para kay Dino, ang mga barangay captains kasi ang dapat na maging modelo dito dahil marami pa sa ating mga kababayan ang hindi pa bakunado. Bagamat hindi pa ito sigurado kung may mga barangay official ang hindi pa bakunado, pero kapag napatunayan daw na hindi pa bakunado ang mga ito ay kailangan daw silang arestuhin. Ito ay para na rin na patunayan na walang exemption sa utos ng pamahalaan. Dapat daw maging halimbawa ang mga barangay captain sa kanilang constituents sa pagbabakuna sa ating mga kababayan. Una pa nga rito, ipinag-utos ng DILG ang mga local officials na isumite ang pangalan ng kanilang mga constituents na hindi pa bakunado para malimitahan ang galaw ng mga ito dahil sa pagkalat ng COVID-19, partikular na nga ang Omicron variant. Ayon sa National Task Force Against COVID-19, nasa 54,457,863 na mga individual sa ngayon ang fully vaccinated sa bansa laban sa COVID-19 o katumbas na po yan ng 70% ng eligible population. Samantala, naglabas na po ang Supreme Court First Division ng resolusyon na nagbabasura sa consolidated petitions na inihain po ni Surigao del Sur 1st District Representative Prospero Pichay kung saan kinatigan din ng High Tribunal ang parusang dismissal from service na katumbas ng perpetual disqualification to hold any position in the government na ipinataw laban po sa mambabatas. Sa 40 pahinang resolusyon ng naturang division ng Supreme Court na may petsang November 11, 2021 at nito lamang Enero 14 po inilabas or na-i-upload po sa official website ng Supreme Court. Pinawalang saysay nito ang hirit ni Pichay na isantabi ang mga naunang desisyon ng Court of Appeals, Sandigan Bayan at ang Office of the Ombudsman na hindi pumapabor sa kanya. Base sa court records, ang Office of the Ombudsman ang unang nag-issue ng desisyon kung saan napatunayan nitong guilty po si Pichay at dalawang iba pang mataas na opisyal
ng Local Water Utilities Administration o itong LUA sa kasong misconduct at iniutos ang dismissal from service sa mga ito noong July 4, 2011. Ang tatlo ay naghain naman ng kanilang motions for reconsideration, subalit binaliwala na ng una na po ito noong August 1, 2011. Sumunod dito ay dumalo naman si Pichay sa dumulog sa Court of Appeals sa paghain ng petition for review noong November 13, 2012 at iginiit na ang kanyang right to due process ay nalabag at maging ang pagpapataw sa kanya ng parusang dismissal from service ay iginiit niyang hindi naaayon sa Administrative Order number 59. Bukod sa nasabing ombudsman at CA decisions, inapela rin ng kongresista sa High Tribunal ang resolution na may petsang October 18, 2016 at November 17, 2017 na inisyo ng Sandigan Bayan na pumapabor sa ombudsman findings na mayroon pong probable cause ang kaso laban pa rin kay Pichay at iba pa itong tatlong bilang po ng paglabag sa Section 3E ng Republic Act number 3019. Gayon din ang paglabag sa Section 11 at itong Manual Regulation for Banks na may kaugnayan pa rin sa Section 36 at Section 237 ng Republic Act 7653. Subalit sa paghimay ng Supreme Court First Division sa mga inihirit po ni Pichay, mariin nitong kinontra ang alegasyon ng lawmaker na nalabag ang kanyang karapatan sa due process. Hindi tamang desisyon umano ng Sandigan Bayan na mayroong probable cause ang kasong isinampa laban sa kanya. Ang pagkakaroon ng right for a speedy disposition of the case at ang umano'y hindi katanggap-tanggap na hatol sa kanya ng ombudsman na perpetual disqualification for the reemployment in the government service. Bunsod dito ay nalalagay ngayon sa alanganin ang re-election bid po ni Pichay bilang kinatawan ng Kamara ng Surigao del Sur 1st District kung saan kalaban niya sa naturang posisyon sa nakatakda ngayong 2022 elections si incumbent Construction Workers Solidarity Party List Representative Romeo S. Momo Sr. na dating DPWH Undersecretary. Ang kaso laban kay Pichay ay nag-ugat sa panahong pinamumunuan niya itong luwa kung saan ay pinangunahan niya ang pagbili ng ahensya ng 445,377 shares ng Express Savings Bank Incorporated o itong SB na katumbas ng 60% po ng voting stock ng huli sa halagang 80 million pesos. Matapos ang nasabing bilihan, ang luwa po ay naglabas ng Board Resolution number 303 series of 2009 na nagtatalaga sa SB bilang kanilang depository bank noong August 2009. Kaya nagbukas itong ahensya dito ng savings account na agad ding nilang dineposito itong 300 million na kinuha mula dito po sa kanilang land bank account. Napag-alaman din ng Supreme Court na base sa kasong isinampa laban kay Pichay sa panahong binili ng luwa itong controlling shares ng SB. Ang bangko ay nasa ilalim ng rehabilitation ng Bangko Sentral ng Pilipinas, kaya naman maituturing na disadvantageous para sa ahensya ang naging 780 million investment nito. Samantala, makikamusta naman tayo sa Malacanang dahil si Pangulong Rodrigo Duterte inaasahan na muling haharap sa publiko mamayang gabi. May detalye si Bomber Raymond Tinaza. Bombo Ever, Bombo Gerald, natakdang muling harap nga si Pangulong Duterte mamayang gabi kaugnay sa kanyang meeting sa Interagency Task Force at Talk to the People o public address. Kaugnay pa rin ito sa pagtugon ng gobyerno sa COVID-19, particularly yung patuloy na pagtaas ng kaso ng Omicron variant dito sa bansa, particular sa Metro Manila. Dito mamayang gabi ay hindi pa naman nakatakda o kaya naiset Bombo Gerald, Bombo Ever kung anong oras yung magiging meeting ng Pangulo sa IATF. Yun din yung kanyang pagharap sa publiko. Pero most likely ay talagang abutin tayo ng hanggang madaling araw sa pagtutok dito sa magiging mga pahayag ni Pangulong Duterte. At maliban sa pagtugon ng gobyerno
sa ating problema sa COVID-19 ay asahan din yung magiging accomplishment report ng miyembro ng gabinete o ng ahensya ng pamahalaan. Ito ay kasabay nga ng nalapit na pagtatapos ng termino ni Pangulong Duterte. So yan yung abayangan natin mamaya kung may mga bago pa na magiging direktibang Pangulo maliban sa nauna niyang mga pahayag na i-restrain yung movement o paglalabas-labas ng mga hindi mabakunado, gayon din yung pagdalagay sa Alert Level 3 ng Metro Manila at iyo pang panig ng bansa. Bombo Gerald? Oo, Bombo Raymond. So yung anunsyo yung pagsalita ni Pangulong Rodrigo Duterte mamaya, Bombo Raymond, siguradong hindi nakasali dito yung alert level dahil hanggang 31 na. Maliban na lamang kung babaguhin niya, Bombo Raymond, itong alert level status, Bombo Raymond. Tama ka dyan, Bombo Gerald. Pero unlikely, hindi talaga babaguhin ng Pangulo yan. Most likely, Bombo Gerald, dahil ipinagkakatiwala na niya sa IATF dahil sila daw yung eksperto sa pagdedesisyon. So hindi nakikialam yung solo Pangulo sa mga resolusyon ng IATF sa alert level, Bombo Gerald. Oo, may mga aasahan bang bagong i-anunsya itong Pangulong Rodrigo Duterte, Bombo Raymond, dahil resumption ngayon ng 18th Congress. Mukhang matagal na hindi na siya nagpatutsada dito sa mga senador, Bombo Raymond. Ceasefire muna ang Pangulo sa politika, Bombo Gerald. Which is tama naman. Ngayon, we need a break sa politika. Usaping mga ganyan patutsadahan. So mas mabuti na nakatutok lamang ang ating national government sa pagtugon sa COVID-19 pandemic, Bombo Gerald. Lalo pat ito ay patuloy yung spike o pagtaas ng kaso ng COVID-19 dahil sa mas nakakahawa na Omicron variant, Bombo Gerald. So nasaan si Pangulong Duterte ngayon, Bombo Raymond? Wala siyang mga engagement ngayong araw, Bombo Raymond? Well, ang pag-alam natin over the weekend ay doon siya sa Davao City at tumanggap ng mga bisita at nakipag-meeting on a private meeting, Bombo Gerald. Pero di natin malaman. Check natin mamaya kung nakabalik na dito sa Manila ang Pangulong Duterte. Pero for now, as we speak, ang impormasyon ay sa Davao City, nag-weekend ang Pangulo, Bombo Gerald. Oo, Bombo Raymond, parang matagal nang hindi lumabas ang Pangulong Rodrigo Duterte, lalong-lalo na pagkatapos yata ng yung pagbisita niya dyan sa makasinalanta ng Bagyong Odette, wala pang public engagement itong Pangulong Rodrigo Duterte, Bombo Raymond? Wala pa. Tama ka dyan, Bombo Gerald. After nung kanyang mga pag-ikot sa mga sinalanta ng Bagyong Odette sa Mindanao at Visayas regions, ay hindi pa muling lumalabas ang Pangulo. Siguro bahala na rin ng kumbaga direktiba o guidance ng PSG para sa proteksyon ng Pangulo dahil sa Omicron variant, Bombo Gerald. So mamayang gabi, wala talagang oras, Bombo Raymond, kung anong oras ito magsasalita na naman sa publiko, Bombo Raymond. So wait and see na naman. Parang last time, alas 11 nagsimula. Kung magkagayon-gayon, ika nga, baka alas 11 ulit magsimula yung airing ng Talk to the People ni Pangulong Duterte, Bombo Gerald. Anyway, nakaantabay naman, nakatutok dyan si Bombo Jubino Magdamag. Samahan natin mamayang gabi. Hindi siya lalabas, Bombo Gerald. Okay, Bombo Raymond, maraming salamat. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinasa nag-uulat. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo. Bombo! Sa iba pang mga balita, nakuhanan sa CCTV camera ang pagsugod ng isang lalaki at ang banghahambulusin ng hawak niyang baseball bat ng isang magpinsan na naglalakad lamang sa Quezon City. Sinasabing nangyari ang insidente nitong araw ng Sabado ng hapon sa may Roosevelt Avenue na papuntayan sa isang mall. Habang naglalakad ang magpinsan sa bangketa, biglang sumulpot ang lalaking may hawak na baseball bat. Pasugod na lumapit ang lalaki at nakaambang ipapalo sa magpinsan ang hawak na pamalo. Napatakbo pa ang pinsang lalaki at kumuha naman ito ng bato habang tila hindi na nakakilos ang babaeng kasama niya. Nang papaalis na ang lalaking may hawak ng baseball bat, nilapitan pa niya ang isang lalaking sakay ng motorsiklo at inambaan din na hawtawin ng baseball bat pero hindi rin niya ito itinuloy. Sa panayam sa magpinsan, sinabi nilang nagmumura
nagsimula ang lalaking may hawak ng pamalo. Hindi na malaman na magpinsan kung ano ang kanilang ginawa na ikinagalit naman ng lalaki at daanan naman daw talaga ng tao ang bangketa na kanilang dinaanan. Inaalam pa ang pagkakakilanlan ng lalaking may hawak ng pamalo at nai-report na raw ang insidente sa mga otoridad. Nag-iisip naman ang magpinsan kung sila ay magsasampa ng reklamo laban sa lalaki habang sinusubukan pang makakuha ang panig ng pulisya at barangay ng nakakasakop sa naturang lugar. Samantala, itong Manila City Government balak daw gawing vaccination site ang Manila Zoo para dito sa mga bata. At itong electric bus ng Valenzuela City ay maghahanap pa rin ng vaccination card sa mga ating kababayan kahit meron pong libreng sakay. May detalye si Bombo Jovino Galang. Plano ngayon ng Manila City Government na gamitin ang bagong renovated na Manila Zoo bilang vaccination site para sa mga senior citizens at kapag magsimula na ang pagpapabakuna sa mga bata edad 5 hanggang 11 taong gulang. Kasunod ito sa naging payag ng national government na sisimulan nilang pediatric vaccination sa unang linggo ng Pebrero. Isa sa magandang lugar para sa nasabing pagpapabakuna ay ang Manila Zoological at Botanical Garden dahil sa merong 5 hektarya na recreational facility at maraming mga open spaces. Pagkatapos anya ng mga bakunahan ay maaring makapasyal ang mga bata kasama ang kanilang lola at lolo. Makakaroon din anya sila ng tila pasilip sa bagong gawang Manila Zoo at marami ang mapapasyalan sa nasabing lugar. Bubuksan ang bakunahan sa Manila Zoo kahit hindi residente ng lungsod ng Maynila. Sa lungsod naman ng Valenzuela, magiging libre pa ang pamasahe ng mga residente ng lungsod nang hanggang January 31 sa kanilang electric minibus. Nagsimula kasi ang operasyon ng libreng sakay noong December 2021 sa Comet Shuttles o ang fully air-conditioned na charging stations electric vehicles. Maaari lamang sumakay ang mga residente basta mag-download sila ng Global Electric Transport Pass application. Hindi patihan ng City Government ng Valenzuela kung kailan maniningil ang nasabing electric bus company kung saan pinaalalahanan nila ang mga pasahero na dalhin ang kanilang vaccination card para sila ay makasakay. Nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Jovino Galang, Basta Radyo Bombo! Mamaya po alamin itong mga sitwasyon dyan pa rin sa mga bus terminal na sa unang araw po ng pagpapatupad ng no vaccine, no ride policy ng ating pamahalaan. At sa ating sports balita po mamaya abangan sapagkat itong kampo po ni Novak Djokovic ay kinu-question itong naging hatol sa kanya doon pa rin sa Australia para dito pa rin sa Australian Open. At ang detalye ng mga balitang yan, abangan! Guys, it's me, Donnie. Wacko Donnie. Huwag niyo na tanong kung bakit. Basta try niyo na ang Dunkin' Wacko Bucket. That's 15 Choco Wacko Munchkins with 10 Premium and 15 Classic Munchkins for $3.49. At may dozen Classics with Mini Wacko Bucket din for $2.99. Wacko sa Choco Wacko? Mag Dunkin' Wacko Bucket like me. Wacko Donnie, Dunkin' Donnie. See posters for details. Promo runs from December 28 to January 31, 2022. Per DTI Fair Trade Permit Number FTEB 131128 Series of 2021. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Iniulat ng Department of Science and Technology na 5,901 na mga participants ng World Health Organization Solidarity Vaccine Trials sa bansa ang nakatanggap na ng kanilang unang doses ng vaccine or COVID-19 vaccine. Iniulat din ni DOST Secretary Fortunato de la Peña na hindi bababa sa 3,840 mga participants ang nakakumpleto na ng 2 dose ng unang study vaccine. Patuloy naman ang pangangalap ng mga participants para sa mga trials sa 10 pang mga lugar sa Metro Manila. Kasama sa listahan ng mga trial sites ay ang Philippine General Hospital, ang Lung Center of the Philippines, Makati Medical Center, Quirino Memorial Center, St. Luke's Medical Center, Medical Center Manila, ang Baguio General Hospital at ang San Juan de Dios Hospital. Gayon din ang 2 community-based centers na
base sa Sampaloc, Maynila at sa Crame, Quezon City. Ang Solidarity Trials for Vaccines ay inorganisa ng WHO at nag-recruit ng unang voluntaryo nito noong pang Setyembre at 30 ng nakalipas na taon. Ang Pilipinas nga ay isa sa 3 mga bansa sa buong mundo kung saan inilunsad ang Solidarity Trial for Vaccines. Kasama na dyan ang Colombia at ang Mali. Samantala, sa mga sandaling ito, alamin na po natin itong mga sitwasyon sa ilang mga bus terminal sa unang araw ng pagpatupad ng No Vaccine, No Ride policy ng DOTR. At live po, nasa Pasay City, si Bombo Dave Vincent Pasit. Bombo Gerald, Bombo Everly, talagang humina o naging kaunti na lamang daw ang bilang ng mga pasahero na isinasakay, Bombo Gerald, dito sa may bus terminal sa lungsod ng Pasay mula nang ipinatupad nila noong nakaraang linggo ang No Vaccine, No Ride policy na ngayong araw formal na inilulunsad naman ng Department of Transportation bilang pag-iingat na rin o hakbang upang sa gayon maiwasan yung hawaan ng COVID-19 pandemic dito sa Metro Manila at sa buong bansa. Ayon nga, Bombo Gerald, sa mga nakausap natin ng mga opisyal ng naturang bus terminal, baka daw marami sa mga pasahero yung takot daw na abutan ng kinatatakutan nilang lockdown. Ito ay kahit pa naman na walang inaanunsyo ang pamahalaan pahinggil sa pagpapatupad ng lockdown sa kabila ng pagtaas o pagsirit ng COVID-19 cases sa mga nakalipas na araw at mga linggo. At bilang pag-iingat at pagsunod na rin sa polisiya na No Vaccine, No Ride ng Department of Transportation, ang pamunuan ng bus terminal na ito na sa aking likuran, Bombo Gerald, ay naglagay ng mga karatula sa kanilang windshield na nakasaad ang No Vaccine, No Ride policy. Bukod dyan, mahigpit ding iniinspeksyon o inuusisa ng kanilang mga konduktor yung mga pasahero pahinggil sa mga kanilang vaccination card o vaccination certificate. Yung mga walang maipakita nga mga dokumento o itong vaccination card ay hindi na pinapayagan pang makasakay sa kanilang bus. At kaugnay niya na pakinggan natin siguro, Bombo Gerald, yung ating panayam kanina sa isa sa mga konduktor dito, Bombo Gerald. Mamaya, pakinggan natin mamaya, Bombo Dave. So, ano ngayon yung sitwasyon dyan dahil noong December sa bus terminal na yan, maraming tao dyan, Bombo Dave, yung mga uuwi sa kanilang mga probinsya noong holiday season, Bombo Dave? Sa kanilang tansya, Bombo Gerald, nasa 70% daw yung ibinawas ng bilang ng mga pasahero na kanilang isinasakay. Ito ay dahil talaga yung iba daw walang maipakitang vaccination card kaya hindi na rin nila pinapayagan. Pag-iingat na rin daw nila ito, Bombo Gerald, na kapag sila ay makadaan o may madaanan man na checkpoint ay hindi na rin sila masita at hindi na rin malagay pa sa alanganin yung prangkisa ng kanilang pinagtatrabahuhang kumpanya, Bombo Gerald. So pakinggan na natin, Bombo Dave, itong panayam mo kanina sa isang konduktor ng bus dyan pa rin sa Pasay Terminal, Bombo Dennis. Bombo Dave. May tanong ko lang, paano nyo tinitiyak na nasusunod yung No Vaccine, No Ride policy ngayon? Bali sir, pagka ganito katulad ito, bago kami umalis sir, check na namin yun sir. Kunyari, pag akyat po ng pasero, pag aalis na ho kami, iniisa-isa ko na po yun. Mga walang vaccine talaga, hindi pinapayagan talaga makabiyahe. Actually, nung last week pa po namin sinisimulan. Pagka wala po talaga siyang vaccine, hindi na po namin pinapasakay. Unless kung may papakita po siya na proof na for vaccination po siya for today or may medical reason po siya para hindi magpa-vaccine. Yun. May mga pasahero bang nangungulit na, sir? Baka pwede nyo po akong isakay na lang kasi... Hindi naman po maiiwasan, meron naman po. Kaso iniiwasan lang din po kasi namin magkaroon kami na violation sa prangkisa namin. Okay. So, kunwari sir, may mga checkpoint pa kayo na dadaanan na may din talaga? Sa ngayon po, yung sa biyahe naman po namin, wala naman po kami nadadaan ng checkpoint pa. Pero hanggat maaari po sa amin na lang po nung partner ko na driver, kami na po nag-i-implement. Kasi po baka magkaroon man ho, at least wala po kaming mangyayaring aberya. Tapos sir, sa mga mas dumani ba o mas kumaunti yung bilang ng mga pasahero natin the past days? Malaki po ang, simula po nung December po, ang laki po siguro mga around 70% nung pasahero na dumagsa nung December na wala po. Wala talaga? At least nung mga kung nasa 100% nung December, 70% na lang ngayon. Sir, maraming salamat. Pangalan na lang po. Kenneth. Bombo Dave.
Sa din sa mga iniingatan kasi ng mga konduktor at ng pamunuan mismo ng bus terminal na ito, Bombo Gerald, yung tinatawag na mystery passenger na sinasabi nga ng Department of Transportation. Ito yung mga traffic enforcers daw na hindi naka-uniforme pero magbe-blend in sa mga pasahero. Ito ay para matiyak o masiguro o i-check na rin na talagang nasusunod ng mga pampublikong sasakyan itong tinatawag nga na no vaccine, no ride policy. So bilang pag-iingat at para ma-reiterate ko na lamang din, Bombo Gerald, ito yung mga kinakailangan ng mga pasahero na tandaan kapag sila isasakay sa mga pampublikong sasakyan. Kailangan palagi nilang bitbit o dala-dala yung kanilang vaccination card o hindi kaya yung vaccination certificate. Sakop nga kasi ng polisiyang ito, hindi lamang yung mga bus, kundi gayon din yung mga jeep, yung mga tren, yung mga eroplano at gayon din ng mga barko. Sa mga sumasakay ng jeep, ang sinasabi ng LTFRB, Bombo Gerald, kung maaari ay kaagad ng ipakita yung kanilang vaccination card sa mga drivers bago pa man sila sumakay. Nabatid na mula noong Huwebes pa nga, ipinapatupad naman ng Philippine Ports Authority o PPA ang naturang polisiya sa ilalim na rin ng kanilang soft implementation stage. Sa mga sasakay naman ng eroplano, ang sinumang nakikitaan ng sintomas katulad na lamang ng dry cough o lagnat ay ikaagad itong i-isolate sa likurang bahagi ng mga upuan at tanging yung mga cabin crew lamang yung pinapayagan na umasikaso sa kanila. Sinabi pa ng Department of Transportation na exempted naman sa no vaccine, no ride policy na ito ang mga taong hindi pa bakunado kontra COVID-19 na mayroong valid at duly signed medical certificate kung saan nakasaad dapat ang pangalan at contact number ng kanilang doktor. Exempted din sa polisiyang ito, Bombo Gerald, yung mga bibili ng essential goods at services, pati na rin yung mga nangangailangan ng medical attention pero kailangan nilang may maipakita na barangay health pass. Ang sino mga lalabag dito, Bombo Gerald, na mga operators ng mga pampublikong sasakyan ay pagmumultahin ng 1,000 hanggang 10,000 piso, Bombo Gerald. Bombo Dave, paano kapag halimbawa ako nakalimutan ko yung vaccination card ko pero na-picturean ko siya sa cellphone, meron pa yung iba nakita ko, Bombo Dave, pinaprint nila sa kanilang damit yung vaccination card. Pwede bang ipresenta yung mga yan bilang proof, Bombo Dave? Ito ay tinatanggap naman katulad na lamang ng pag napicturan mo iyong vaccination card, Bombo Gerald, tinatanggap naman ito pero kailangan mayroon ka rin maipakita na valid na government ID bilang patunay na lamang din na talagang totoo at ikaw yung bearer ng vaccination card na yun, Bombo Gerald. So far sa ngayon, Bombo Dave, dyan sa kinaroroonan mo ngayon, natanong mo na kanina pero mayroon pa bang mga sumasakay dyan na yung talagang kunwari hindi nila alam or humihingi ng exemption na isakay na lang sila, Bombo Dave? Sa ngayon, Bombo Gerald, wala naman daw silang na-encounter ngayong araw, the least, wala pa naman daw silang na-encounter na mga pasaherong walang vaccination card pero nakikiusap sa kanila. At paalala nga ng pamunuan ng bus terminal na ito sa mga pasahero, matagal na rin naman, kung matagal ka ng bakunado, dalhin mo na lang talaga yung vaccination card na ito at kasama na rin kasi yan sa new normal, Bombo Gerald. So si Bombo Everly may katanungan din. Bombo Ever, go ahead. Yes, Bombo Dave, based dun sa PNP Highway Patrol Group, ngayong unang linggo ng implementasyon nitong no vaccination, no ride policy, yung mga hindi makakapagpresenta ng vaccination card nila, papauwiin na lang, hindi muna sila bibigyan ng multa. Diyan ba sa yung kinalalagyan ngayon, Bombo Dave, ganun din ba? May mga insidente na ba na hindi nakapagpakita ng kanilang vaccination card, Bombo Dave? Noong nakaraang linggo daw, Bombo Everly, nang ipinatupad ng bus terminal na ito, yung soft implementation ng no vaccine, no ride policy, may mga pasahero daw talagang nakikiusap sa kanila na kung maaari ay palusutin na lang at payagan na lamang silang sumakay. Pero sila na mismo yung nagsasabi na hindi maaari kasi yung kanilang kumpanya din yung mayayari at posibleng sira din daw ng mga konduktor at ng driver ay baka panagutin din daw ng kumpanya kapag mahuli sila ng mga mystery passenger na tinatawag. Gayun din sa mga posibleng daanan nilang checkpoint. Sa kasalukuyan, Bombo Everly, wala rin tayo actually na nakikita na
mga pulis sa malapit dito sa bus terminal na ito para magbantay ng kaayusan, gayon din na tumulong sa mga konduktor o pamunuan ng bus terminal. Pero gayon man, ang tinitiyak naman ng bus terminal company ng kumpanyang ito na makakaasa ang gobyerno na sila ay susunod at tutulong sa pagpapatupad ng no vaccine, no ride policy hanggang sa nasa ilalim pa nga ng Alert Level 3 ang buong Metro Manila. Bombo Everly. Oo, Bombo Dave, paano pala yung mga mystery passengers na yan, yung koordinasyon nila dito sa mga bus companies? Bigla na lang bang sasakay yung mga yan or magpepresenta rin sila ng kanilang mga vaccination cards? Oo, ang magiging sistema dyan, Bombo Gerald, sila ay parang normal na pasahero, magbabayad, sasakay din sa mga babiyahing mga pampublikong sasakyan. Pero kapag mayroon sila makita na hindi nasusunod nga yung protocol na ito, ay sisitahin nila yung konduktor o di kaya yung driver, o di kaya yung pamunuan mismo. Pero kailangan mayroon din silang maipakita na proof na sila ay talagang mga enforcers, Bombo Gerald, kasi ito ay para ng na nasusunod talaga yung protocols, Bombo Gerald. Protocols, Bombo Gerald. Okay, so mag-ingat kayo dyan, Bombo Dave. Live mula sa lungsod ng Pasay, Bombo Dave, Vincent Pasit nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta radyo, Bombo! Si DILG Secretary Eduardo Año balik na sa duty matapos ma-infect muli po yan ng COVID-19 virus sa ikatlong pagkakataon. Habang itong QC government pinaalalahanan ng mga unvaccinated Q citizens na may umiiral pa ring ordinance na paglimita dito sa galaw ng mga tao dyan pa rin sa Quezon City. May buong detalye si Bombo Annalise Soberano. Kinumpirma ni Interior and Local Government Secretary Eduardo Año na balik na siya sa kanyang duty ngayong araw, January 17, matapos ma-cleared sa COVID-19 infection. January 11 ang kumpirmahin ng kalihim na siya ay positibo sa COVID-19 virus. Ayon sa kalihim, nagpasalamat siya na hanggang ngayon ay nananatili siyang asymptomatic. Gayunpaman, mananatili siyang nasa isolation at magtatrabaho na. Unang na-infect ang kalihim noong March 31, 2020, nasundan ito noong January 11 naman, 2021, kung saan mahigit isang buwan siya nag-leave at para nga sa kanyang post-COVID health recovery plan. Panawagan na ni Secretary Año sa mga kababayan natin na may mga vaccine hesitancy pa rin hanggang sa ngayon na magpabakuna na sa lalong madaling panahon para magkaroon ng proteksyon laban sa nakamamatay na virus. Samantala, pinaalalahanan naman ng pamahalang lokal ng Quezon ang limitadong galaw ng hindi bakunado alinsunod sa City Ordinance ng syudad at ng MMDA at Metro Manila Council Resolution. Bawal lumabas ang mga unvaccinated Q citizens, maliban na lamang kung sila ay bibili ng pangunahing pangangailangan, pagkain at gamot. Pupunta sa doktor o hospital, mag-ehersisyo pero sa paligid lamang ng kanilang komunidad. Papasok sa trabaho pero kailangan niyang kumuha ng COVID test kada 2 linggo na sarili niyang gastos. Maaring bigyan ng isang employer ang kanyang unvaccinated empleyado ng palugit na 1 buwan lamang bago obligahin na kumuha ng COVID test. Ang isang unvaccinated na empleyado ay hindi na kailangang mag-COVID test kung siya ay may medical condition. Ang mga Q citizen na lalabag sa ordinansa ay may multa. Unang paglabag, 500 pesos. Ikalawang paglabag, 1,000 pesos. Ikatlong paglabag, 3,000 pesos. Multa sa establishmento na magpapapasok ng unvaccinated Q citizen na hindi essential activity. Ang unang paglabag ay 3,000 pesos. Ikalawa, 5,000 pesos plus suspendido ang business permit plus temporary closure order. Ikatlong paglabag, 5,000 pesos plus kanselado ang business permit at closure order. May hiwalay rin parusa ang pamemeke ng vaccination cards sa ilalim ng City Ordinance. Samantala, patuloy na Yes, Bombo Gerald. Go ahead. Samantala, ipinamahagi na ng Q Citizen ang home care kit sa mga pamilya na may mga miyembrong nagpositibo at naka-home quarantine. Bombo. Yes. Matibay Bombo, talaga. Matibay din itong si Secretary Eduardo Año, Bombo Annalise. 3 times na siya na COVID. So, nasaan na siya ngayon, Bombo Annalise? Yes, Bombo Gerald. Ito nga si Secretary Año, sabi niya balik na siya sa trabaho, although mag-isolate pa rin siya, Bombo Gerald, kahit asymptomatic. Kasi binigyan na siya ng clearance ng kanyang doktor na maaari na siyang magtrabaho muli ngayon. Pero
nasa isolation facility pa rin siya. Okay, Bomboan? Bombo Anali, Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Boom! Dumako naman tayo sa mga balita mula sa probinsya. Ang mga residente doon sa may nabunturan Davao de Oro pinalikas dahil sa walang tigil na pag-ulan at 2 kalsada doon nakaranas ng landslide. May detalye dyan ang Bombo Radio Davao. Nagpatupad agad ng preemptive evacuation ang mga personahe ng Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office ng Nabunturan, Davao de Oro sa ilang mga residente matapos ang walang tigil na pag-ulan, particular na sa mga residente ng Barangay Basak at Bukal na sakop sa nasabing lalawigan. Agad na pinalikas ang mga naninirahan sa flood-prone at landslide-prone areas. Ayon sa MDRRMO, nasa 5 mga barangay sa Nabunturan, Davao de Oro ang pinaalalahanan na lumikas na kinabibilangan ng lugar ng San Isidro, Magading, Magsaysay at Basak. Agad naman na binigyan ng relief goods at hot meals ng mga personahe ng Municipal Social Welfare and Development Office ang mga apektadong residente. Nagpalabas naman ng kautusan si Mayor Chikay Amatong kung saan suspendido ngayong araw ang pasok sa mga paaralan at opisina ng lokal na pamahalaan ng Davao de Oro dahil pa rin sa mga pag-ulan dulot ng share line. Samantalang pinalalahanan naman ang mga motorista na mag-ingat matapos na nakaranas ng pagguho ng lupa ang kalsada ng Purok 16, Kilometer 74, Poblasyon Mawab, Davao de Oro. Agad naman na nagsagawa ng clearing operations ang mga personahe ng lalawigan ng Mawab. Maliban sa nasabing lugar, nakaranas din ng landslide ang Kilometer 69, National Highway ng Tuburan, Mawab, kung saan 2 lane ng kalsada ang apektado. Nagpapatuloy ang ginagawang clearing operations ng mga personahe ng DPWH Davao de Oro at Municipal Disaster Office para hindi maapektuhan ang mga motorista. Pinayuhan ng lokal na pamahalaan ng Mawab ang mga dadaan sa lalawigan na magdoble ingat lalo na at madulas at maputik ngayon ang kalsada sa lugar. Yan ang balitang mula himpilan ng Bombo Radio Davao para sa Bombo Network News. Bombo Eman Dalapenga nag-uulat para sa Bombo sa Radyo ng Pilipinas at #1 radio network in the country, Basta Radio. Boom! Yung mga matitigas yung ulo po dyan, mayroon pong nasampulan matapos iligal na pumasok doon sa Catanduanes. Isa po sa kanila, positibo pa pala dito sa antigen test. At may detalye ang Bombo Radio Legazpi. Iniaanda na ng lokal na gobyerno ng San Andres sa Catanduanes ang parusang maaaring ipataw laban sa 4 na kataong iligal na pumuslit papasok sa lalawigan lula ng isang bangka. Sa panayam ng Bombo Radio Legazpi kay San Andres, MDRRMO Assistant Officer Mark Anthony Gianan, naharang ng Philippine Coast Guard ang bangkang sinasakyan ng mga naaresto na wala umanong naipakitang dokumento ng hinga ng mga otoridad. Dahil dito, agad silang dinala sa MDRRMO Pandan kung saan isa sa mga ito ay nagpositibo sa isinagawang antigen test. Sa ngayon, maigpit na binabantayan sa pasilidad ng bayan ng 4 na hindi na pinangalanang magkakaanak na biyahero na nabatid na mula pa sa Sampaloc, Manila at sumakay ng bangka mula sa Sorsogon papasok sa Catanduanes. Naigpit naman ang payo ng opisyal sa publiko na sumunod sa mga pinatutupad na health protocols at dumaan sa border checkpoints upang mapigilan ang pagdami pa ng kaso ng COVID-19 sa lalawigan. Pigahimok ang mga maparibudig din na magsunod sa tamang proseso tanganing dahil sila magka-problema. Kasi igwaman po inining kaukulang kaso ang day pagtubod o day pagsunod sa protocol kang provincial IATF po. Ang bagay na naging payag ni San Andres MDRRMO Assistant Officer Mark Anthony Gianan. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Legazpi para sa Bombo Network News. Bombo Romeo Bilardo Jr. para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, the #1 radio network in the country, Basta Radio. Bombo! Bombo International News. Naramdaman ang pagtaas ng tubig sa karagatan ng Japan at California dulot ng bahagyang tsunami dahil sa pagputok ng underwater volcano na Tonga. Unang pumutok ang Tonga Hapaya volcano na matatagpuan sa Funafo Island sa Tonga nitong araw ng Biyernes na sinundan naman noong araw ng Sabado. Nagpakawala ng makapal na abo, gas at kumukulong usok na may taas na 20 kilometro sa ere ang nasabing sumabog na bulkan. Nagdulot din ng tsunami sa Tongatapo, ang kapital ng Tonga, kung saan mabilis naman na inilikas ang mga mamamayan sa mataas na lugar. Unang itinaas nga ang tsunami warning sa Japan at sa may Western California, subalit tinanggal din ang warning matapos ang ilang mga oras. Bombo Sports News. Inalmahan po ng mga mamamayan ng Serbia ang ginawang pagpapatalsik ng Australian government kay tennis star Novak Djokovic.
Sinabi ni Serbian President Aleksandar Vučić na tila pinahiya ng Australia ang kanilang sarili habang tinawag ng Serbian Olympic Committee na ang hakbang bilang scandalous decision daw. Dagdag pa ng Serbian President na uuwi na taas noo pa rin si Djokovic matapos ang 10 araw na ipinaglaban nito ang kanyang visa. Mula pa kasi mula sa simula at ipinakita ni Vučić ang suporta kay Djokovic kung saan ay itinuturing na political witch hunt ang ginawang pagkulong ng Australia sa hindi bakunadong tennis star. Nagsagawa rin ng kilos protesta ang mga supporters ni Djokovic sa Serbia kung saan nga ay nagbigay sila ng suporta dito sa tennis star. Bombo Business News. Sa mga motorista po, asahan itong big time oil price hike bukas. Madadagdagan ng nasa 85 hanggang 1 peso, 85 centavos po yan, hanggang 1 piso ang halaga ng kada litro ng gasolina. Habang malaki-laki itong sa gasolina po dahil or sa diesel, 1 peso 70 centavos hanggang 1 peso at 80 centavos naman yung magiging taas presyo nito. Nagkakahalaga naman sa 2 pesos at 10 centavos hanggang 2 pesos at 20 centavos ang itataas dito pa rin sa isang litro po ng kerosene. Ayon sa kinaukulan, ang pagkakaroon ng paghihigpit sa supply at mataas na demand sa produktong petrolyo sa gitna ng banta ng Omicron variant ang nagdulot ng naranasang big time oil price hike dito sa Pilipinas. Bago guritang ito na ang ikatlong linggo ng pagtaas ng presyo sa produktong petrolyo. Bombo Business News is brought to you by Queen City Development Bank. Bombo Foreign Exchange Update. Sa palitan naman po ng piso kontra sa ibang currencies, ayon pa rin sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang isang US dollar ngayon katumbas ng 51 pesos 11 centavos, ang Hong Kong dollar 6 pesos at 56 centavos, ang Singaporean dollar 37 pesos at 98 centavos, habang itong Saudi Arabian Rial 13 pesos at 62 centavos, habang ang euro ay 58 centavos, 58 pesos at 55 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Samantala, dahil po sa kinaharap ng buong mundo ang COVID-19 pandemic, samahan niyo po kami sa isang panalangin. Narito ang Orasyo Imperata. Merciful and compassionate Father, we come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and even claimed lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear and sickness and death, restore our hope and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. We thank you for the vaccines developed made possible by your guiding hands. Bless our efforts to use these vaccines to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us a grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Amen. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo, yan ang kabuuan ng Bombo Network News Morning Edition ngayong araw ng Lunes. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga nakasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulep para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo!
At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Paradyo Bombo! Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. Limang dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo! 4 minutos sa nakaligada sa takna ng alas sa 8 saga. Welcome diri sa pagpangalagad sang Bombohanay Big Time. Adlaw sang Lunes sa Petsa 17 sa bulan sang Enero sa buong 2022. Ikatatlong adlaw sang Lunes sa unang bulan sa buong year 2022. At napaka-welcome sa ato mga suking mga taga-palamati diri sa may syudad sang Bacolod sa probinsya sang Negros Occidental, sa bilog ng Negros Island, sa bilog man ng Western Visayas. Sa nikaban nga bahin sang kalibutan nga nakatutok na pinaagi sa Facebook Live kaga sa YouTube channel sang Bombo Radio Bacolod. Welcome diri sa pagpangalagad sang Bombohanay Big Time. Subong aga mangin kaupod ang inyong alagad si Bombo Erdin Bayonita. Upda na kita asala sa Nueva Media ang atak na subong aga. Sugdalong sa inyo sa mga balita lokal, mga balita nasyonal. Mga balita sa luwasang pungsod sa subong mana, mga balita sa batagas sa hinampang, kaga balita sa artista. Karon na sa mga balita subong man mga tubiko nga mangin sentro sa aton nga talakayan subong aga. Sa mga balita lokal, pila ka mga apo ng barangay diri sa maya syudad sa Bacolod mayara sa reaksyon sa nga pahayag sa opisyal sa DILG nga ang mga unvaccinated nga mga barangay captains dapat ang mag-resign o kon mag-leave. Maya pila diri ka mga nagapabor, maya pila man ka mga lain naman ng ilang reaksyon sa nga pahayag sa opisyal sa DILG kahapon. Philippine National Police meron man sa warning sa mga kotoran naton nga mga nagagamit sa peke nga vaccination card. Kaya tisubong ang iba na sa mga lugar ilabi na sa idalom sa alert level 3 ang nagapatigayon sa border control. Kagadra gina-require ang mga vaccine card ilabi na para sa mga fully vaccinated nga ang iba na diri tiway naman na nagapresentara sa negative nga RT-PCR test result. Ibalota na karon sa report ni Bombo Grace Lobaton. Santang masobra naman sa 100,000 pesos ang balor sang halit ginabili na sang sunog sa balaligyan sang pizza dira sa may barangay Lag-Asa na syudad sang Bago. I-check na karon ang latest investigation sang Bago City Fire Station with Bombo Grace Lobaton. Sa mga balita nasyonal, sugod sa buong Enero 17 ang ining no vax no ride policy igapatuman na dito sa Maya National Capital Region. Yamin na do diri ang mga PUV drivers nga ang ining policy ang mabudlay igapatuman na banwa kaga syempre may pila pa diri ka mga challenges nga ilaman nga ginaatubang. Kaya kabudlay man na mag-check sa sining vaccine card sa mga pasahero. Yang panugyan lang subong sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board sa mga driver i-report kuno sa mga otoridad kung mayara sa nga nag-attempt nga mag-bribe sa ila o kung mga ining mahatag bala sa kwarta pero pasakyo naman siya bisan siya ang unvaccinated kadakip naman siyempre ang mga kotong nga mga enforcers. Ang iba na sa mga lawyers ang mga transport group ang nagpanindugan nga hindi man ni absolute ang ining no vaccination no ride policy because may iba naman yang mga pasahero nga ginpanugyan na naman mismo sang ilang nga mga doktor nga hindi magpabakuna.
Manginakapod na ito na karon ang spokesperson sa Trade Union Congress of the Philippines para na sa bahin sa mga trabahador o kana sa mga empleyado banwa because so good na ni sa buong adlaw Enero 17 ang ining implementation sa NOWA vaccine, NOWA ride policy sa bahin sa Metro Manila. Manginakapod na ito na karon via Zoom si Mr. Alan Tanhusay. Sa iba na pang mga balita nasyonal, kahapon pasa dari sa report sa Department of Health na dugangan sa 37,154 ang kaso sa COVID-19 sa Pilipinas. Ang aton nga active infections nagadangat sa 287,856. Bata ti kalapanan malanga diri mga mild symptoms ang ilang nga ginabatyag. Iba na sini mga asymptomatic. Yaman ang mangkot sa iban naton nga mga kotoran. Ilabi na sa sini mga hindi man niya magabakuna nga angat isubong nga gani mas dabo na gid mga Pilipino nga nabakunahan mas nagdabo pagid ya ang aton nga kaso. Kung na kaysa din mo man na ma-reconcile ang nagakatabo no? Sa iba na pang mga balita nasyonal, ang delay sa sining pag-release ang resulta sa COVID test para sa mga overseas Filipino workers ang na-resolve na sunod rin sa pahayag sa Overseas Workers Welfare Administration. Sa mga balita international, or sa naglikad ang adlaw sa Sabado, may nagalupok ang bulkan dito sa may Tonga kag nagaresulta sa pagaluntad sa tsunami. May report na sa karon nga ining Tonga volcanic eruption ang nagatuga sa significant damage. Isa dere sa mga missing ang amay sang nagadala bala sang hayahay sang Tonga sang ginapatigayon ang 2016 Olympics. So na missing siya ang susubong tiwayag yapon na nakita. In fact, dito sa Peru, may duha ka mga tawo nga nalumos bangod man na sining abnormally high waves kasunod na sining paggalupok sa bulkan sa may Tonga. Sa iba na pang mga balita international, nagliga naman ang adlaw, mayara man na sang hostage taking nga natabo dito sa may Texas. Kag napatay na ni ang ining hostage taker asang Domingo, asang Sabado ba ni sang gabi. Ginatawag ini ni US President Joe Biden bilang act of terror. Ipasa dere sa report sang Federal Bureau of Investigation ang ining hostage taker dito sa may synagogue sa Texas, USA, isa ka British citizen. Balo pagid ako danog ng rason na sa likod sining nasambit ang insidente. Sige, kagiban pa nga mga impormasyon ka mga balita banwa nga posible magkaluntad samtang nga nagpangalagad kita diri sa paratuntunan na Bombo Haray big time. 11 minutos sa nakaligad sa takna ang alas 8 sa aga. Nagatuga banwa sa significant damage ang ining paggalupok sang bulkan ngayara sa may idalom sang dagat dito sa may Tonga sang daglikad nga Sabado. And ini subong kabudlay pagid sang supply o kuna sang internet service dito sa may Tonga kag ang mga opisyales actually sang New Zealand nagapadala na sang team at least meron sang makapatigayon sang assessment dito sa may Tonga kasunod sa ning paggalupok sang bulkan kanag-trigger sang tsunami warning kadakip na sa may west coast sang Estados Unidos. Nagaresulta sa pagkautod sang communication lines and halos nalikop sang abo ang ining Pacific Nation banwa. Ang mga satellite images ang makita ninyong video sa aton sa ning Facebook live subong amo ni ang isa sa mga nag-trigger sang tsunami warning and then mayara sang mga nagkalalumos. So sa tupad na nila nga Peru meto kani didto sa duhang mga nagkalalumos and then subong padayon pa ang assessment because so puwerte ang kakibota sa mga pumuloyo.
Siling golpeada lang nga may nagsigabong. Ilabi na samtang yara sila sa may higad sang dagat and nagresulta sa pagdapya sang tama katag-as sang balod. Wala pa gid subong sang official report angot sa numero sa mga nagkalamata yo kon numero sa mga nagkalapilasan bata siling diri ni New Zealand Prime Minister Jacinda Ardern ang extent sang explosion sa damage ang nagapabili ng unknown sa sining mga tinion. May pila ka mga parte sang Tonga nga makita mo bala daw nang natabunan na gid siya sang madamol nga volcanic ash base man na diri sa pila ka mga report sang katapos sang media. Nag-contaminate na ni ang abo sa pila man ka mga fresh water sources dito sa may Tonga. And this is a clear indication nga subong tubig ang nagapanguna nga kinahanglanon sang Tonga suno kaya New Zealand Prime Minister Jacinda Ardern. Kay nagani sa report ni Bombo correspondent Ty Drogasyon direkta sa Maya New Zealand, maya pila man ka mga pumuluyo nga nakabatyag sining paglupok pero tiway man lang nila yagin sa pak and then tukiban kay ni siya ang bulkan na gali dito sa may Tonga. Amat-amat subong nga ginasa restore ang supply sang kuryente ay sa may capital ang Nuku'alofa. And then ang mga mobile phone sa matambata naman ang nag-angkon sang signal. But communication line sa iban nga mga parte sang Tonga ang nagapabilin ng limitado as power lines remain cut. Suno diri sa report ni New Zealand Prime Minister Jacinda Ardern. May nabaton na sila actually nga report ang ining tsunami mira sang significant impact dito sa may capital nga Nuku'alofa and then may pila ka mga ining sakayang pandagat ang mga nahawas kay bala mo na makita ninyo sa aton sa ning video. Syempre kalabaliskada din sila iban na nagatakas sa may shoreline. Nagatakas na wala sa may beach. So, amo ni ang pila ka mga significant impact nga na-record dito sa may Tonga kag sa iba na pang parte sang Peru. Asa na siling tana, meron sang duha ka mga tawo nga nagkalalawos sa may northern Peru base man diri sa report sang local civil defense authority. Kaya may unusual nga high waves nga na-record sa pila ka mga coastal areas sang kahapon. Kasunod sining underwater volcano eruption nga naggaluntad sa may Tonga sa Pacific Ocean sang Sabado sang hapon. Antas na nato na diskusyonan ng iba na pagid nato ng mga tobiko, especially na ining no vaccine, no ride. Ang policy nga ginapatuman na dito sa buong sa may area sang Metro Manila. Upo na nato na sa piyakalinya ang isama na sa ato ng sining senador. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips sagud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia,
Gani ari ang matip sa gudmalikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets.
Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips sagud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Sa parte sang mga drivers sa mga pamobriko nga mga salakyan and then adre sa mga commuters mismo. Tipila dire ka mga ginmabotyagan nila nga concern na regarding nga dire sa no vaccination, no ride public transportation policy, kaya sila man ang penalize. So kung sila ang pagamultahan kung mayara sang pasahero nga ginpasakay pero wala siya gali
sang vaccine na card o kung wala siya na bakunahan. Ti isa na dere sa ginapabot ya gabisan pagani ang aton mga local transport group bala dari sa may Negros Occidental nga ang ila nga income subong apektado ng daan kag nagapadayon pang pagasaka sang presyo sang krudo kag sang gasolina dugangan pagid kun ikaw dara iya ang driver sining jeep nga ginsakyan to sang pasahero nga wala gali na bakunahan kag nadakpan siya ikaw nga driver ikaw ya ang mabayad. Di unfair man nina para sa mga nagamaneho sining public utility vehicles nga ang ining driver siya pa ya ang mamalayran nga ang ginapatuman diri sang gobyerno is ining hindi ka makasakay sa pampubliko nga salakyan kung wala kaya nabakunahan o kung hindi ka makapakita sining vaccine card. Ti ang rason sang halos sa kalabanan ti dapat atong way nabakunahan nga waya nagsakay amo to yung multahan hindi nga kami nga naga-drive kami. Yara sa piya kaninya ang spokesperson sa Trade Union ng Congress of the Philippines, Mr. Alan Tanhusay. Live kita sir sa Bombo Radio Bacolod, dapat mo si Bombo Erlin mayong aga. Sir Alan, good morning sir. Batian mo na ko sir. Yes, I can hear you, Bombo Erlin. Okay. So buong sir, no, January 17 na matake effect na ining no vaccine, no ride policy. Una lang anay dira sa inyo sa may Metro Manila. Basi sunod man kami diri sa may Visayas and then Mindanao and other parts of Luzon. Ano imo reaction na diri, Sir Alan? Sa sining aga, starting kanina, sang rush hour, madamo na sang mga empleyado nga wala na ginpasakay sa mga public utility jeepney kag public utility buses diri sa particularly diri sa southern part of Metro Manila nga amon gin-monitor sini nga aga. Okay. So ara na subong ang mga highway patrol group sa EDSA kag ang mga combined forces sa MMDA kag ang PNP kag ang mga local government units composing the IAC or your interagency task force against commuting. So nagano na sila subong, naga-require na sila sang vaccination card sa tanan nga pasahero including MRT kag ang LRT trains dire. Okay. So meaning sir, along the way, may yara gidya sa mga nagabantay, no? Along the highway. May gid nagabantay sa PNP, sa DOTR, MMDA kag ang mga ang iban nga units sang local government units. Kag ang sa MRT kag LRT. Okay. Sa ginasakyan niya sir, may mga nagabantay man dira. Yes, may nagabantay gid especially sa mga bus stops, jeepney stops. Okay. Ang isa dari sir sa concern is kung sinutuya ang driver siyang mamulta kung nagpasakay siya sang pasahero nga unvaccinated. Ano inyo ya paglantaw dra sir although ticket tayo na belong sa mga grupo sa mga empleyado but somehow siguro this is unfair para sa mga drivers, no? Biskan sa hindi lang sa mga drivers, hindi lang sa mga public utility jeepney drivers, sa mga public utility bus driver conductors, maging sa mga ordinary workers, rank and file o yung mga daily paid workers, unfair ini especially sa mga workers na they have difficulty of accessing first dose, accessing second dose of the vaccine. So, this is also a form of discrimination. Bombo Erlen, gusto ko lang i-clarify nga kami diri sa TUCP, we are not pro-vaccine or we are not anti-vaccine. Kami ay voluntary on our own decision, vaccinated na kami tanan diri sa TUCP, especially sa national office. Pero ang gina-promote namon, there's a certain limit
for us to only persuade our members to vaccinate. Ang desisyon na magpa-vaccinate sila o hindi ay sa ila na. Wala namon ginapilit o ginapuwersa because we respect their decision to vaccinate or not because they own their bodies. The government does not own their bodies, no? So ini siya nga policy nga ginapatuman subong, especially there is sa NCR. This is illegal because ginahambal sang Republic Act 11525, ginahambal sang sini nga batas nga hindi dapat i-require ang vaccination cards o ang vaccination sa tanan in exchange of private transactions and government transaction or government services, particularly in public transportation. So the DOTR policy of no vaccine, no right is illegal and contrary to the Republic Act 11525. So this is in confrontation of the law at I am very surprised, Bomber Early, kung nga ginapatuman magyapon sang DOTR in spite of the truth or the fact that there is this law that there should be no discrimination, there should be no requirement of vaccine or vaccination cards and vaccination to all our Filipino people. Hindi manabig ka ta, sir, mapilit ta sang gobyerno nga magpabakuna. Ba't ko lang taon na ton mga policy, amatama tabi nga gina-impit atong mga hindi gusto magpabakuna? Yes, that is very clear na gobyerno mismo, ang government mismo, ang people who govern, sila mismo ang nag-violate sang law. Sila mismo ang nag-oppress. Sila mismo ang nag-impose consultation process. This is a unilateral decision sang gobyerno to impose, which is very unfair, discrepur nga mag-impose sang no vaccine, no ride policy sa mga public utility vehicles nga kundiin madamo sang mga obrero, mga workers, ordinary workers ang nagagamit, no? Why not impose this dito man sa may mga salakyan, sa may mga private vehicle owners? Kay sir, ining mga policy, this is somehow subtle way sa pag naman gid sa mga Pilipino nga sa gusto mo kag sa hindi mapabakuna ka kung gusto mo makasakay o kung gusto mo makakadto sa mga kaladtuan. So since 90% of the Filipino population ang wala sang salakyan, ato mga nag-commute dapat napabakuna gid tanan para makasakay sila. Yes, pero at the same time, Bomber Erlen, there is no law that a vaccination is mandatory. No? Correct. We have to respect their decision if they vaccinate or not. But the policy of the government should be fair. The policy of the government should be equal to all. And this is also unfair para dito, sir, sa mga PUV drivers nga gusto man natanin nila nga damong pasahero nila but tingibandra mga unvaccinated, so hindi nila ito mapasakay. Kung madakpan ka pagid nga may unvaccinated galing nga pasahero mo, ikaw pa yung mabulta. So yes, I don't know where is our democratic government is doing this. Why are they doing this to our people? Why are they doing this to the poor people particularly? If we want to vaccinate them, we will encourage them. We can incentivize. We can offer incentives, no? Hindi mo pwede i-impose ang isa ka policy na wala sang national law, no? Wala sang basis, no?
under our constitution, under our laws, existing laws. Aha. Sir, hindi ayhan nga daw ka gulpiada lang ining pagpatuman sang Department of Transportation because ginaman doon nila last week subong ng adlaw ipatuman. So syempre kung damo pa yung mga unvaccinated, wala to sila time nga magpabakuna. So what if abi kung ikaw yung nagtatrabaho, hindi ka makareport sa work unless siguro bakal ka bike dara. Pati kung let's say dito ka pa sa payak nga probinsya yahalin, ati dira sa Metro Manila ang iban na layo ang ginadayunan nila bala sir sa ginaubrahan nila, di ba? Yes, most of the workers, or many of the workers in Metro Manila are residing in Bulacan, Cavite, Laguna, Batangas, Quezon, around Metro Manila. Diri sila nag-ubra sa Metro Manila, pero dira sila nagapuli sa Okay. They really have to pass by so many checkpoints, so many checks. This will again affect the workers, their livelihood, their income, and this will also affect our productivity as a country. Sir, ini nga policy, ano para sa imo nga paglantaw? Dapat igapatumban lang ni kung alert level 3 or alert level 4, hindi nga inang permanente siya regardless ang alert classification? Well, Bombo Erlin, sa amon pagtanaw, this should not be imposed at all because this is discriminatory, this is a persecution, this is illegal. So this is not imposed at any time at all. Dapat ang ginhimo sang gobyerno ay nag-incentivize. They should not force this upon our people because this is illegal. This is against our constitution. Gusto ko lang again emphasize na kami diri sa TUCP, we are not anti-government. We are not anti-vaccines. We are pro-vaccines. In a way, we have to respect our people, the decision of our people. Decision sang tao kung ano ang mas maayo sa iya nga vaccine. Decision sang tao kung mapavaccinate siya o hindi because he owns his body, no? He owns himself, and the government should not impose. Subong abi sir, medyo mulubudlay ni para sa Department of Health nga mag-inganyo sa mga kauturantang mga unvaccinated nga magpabakuna. Because nakita natin sa statistics, sa the figure kada adlaw, nga nagasaka ang numbers ang kaso. Pero, nagadamo man ang vaccinated. Well, there are some evidence to say that. But there are also evidence, Bombo Erlin, nga ang vaccines ang very problematic. Damo sang mga cases nga may ara siya side effects gid sa iban nga mga tao. So there are also evidence like that. That is why ang tawag sang World Health Organization sang tanan nga vaccines, all vaccines are experimental. No? There is no guarantee from the World Health Organization. There is no approval authority from the World Health Organization that all vaccines are safe and guaranteed safe. These are all experimental. That is why there is no mandatory law that provides that vaccination should be mandatory. Kung damo diri sir nga mga workers ang unvaccinated and they cannot report to work since hindi sila makasakay sa mga pampubliko nga mga salakyan, do you think need man nga mag-provide diri sang service vehicle ang gobyerno for those unvaccinated? Or this is just a sort of saying nga kung unvaccinated ka, hindi ka makatrabaho? Well, the government should be fair. Ang ginhimo tani sang gobyerno, they should also provide a vehicle, a public vehicle for those unvaccinated para patas, no? Clearly, this is discrimination, this is unfair, and this is anti-poor. Okay. With this, thank you Gida for joining us sa buong aga, Sir Alan Tanhusay. Madamong salamat. Tamayong aga sa imo, sir.
May aga Bomber Erlin, madamo gid niya salamat. Okay, maraming mga salamat kay Trade Union Congress of the Philippines spokesperson, Mr. Alan Tanhusay. Sabong agin na patuman na ining no vaccine, no ride policy dito sa may bahin sa Metro Manila. Salamat agad sa inyong mga pictures. Kaya subong temo na ni both dito sa may light aning sa LRT kag sa MRT ginapatuman na ang ining policy and syempre sining mga jeepney. Ati ginapatuman na kagabay mga nagabantay agad sa igada sang dalan for those nga mga public utility vehicles and gina-check agad pero amo na ning ginasinggitan sa mga drivers nga ang kami pa yang mamulta kung na nakasakay dra nga mga unvaccinated. Kaya ti amo ni ang patakaran sa gobyerno nga hindi iya covered sa ning joint memorandum circular ginapagwa sa Department of Transportation and Department of ining circular rather nga ginapagwa sa Department of Transportation para sa National Capital Region subong ngayara sila sa idalom sa alert level 3 nga ang mga unvaccinated ang hindi maka-access sa public transportation. So po na nato ng ining tubiko regarding sa COVID-19 vaccination because hindi man nato ni malipod manigar sa aton nga mga kauturan. Ginagusto naton nga ining mataod-taod bala ko na ng mga nagkatabo and ma-reconcile kung ang ining ginapresentar sa aton kag gusto nga magpabakuna and atong hindi gusto nga magpabakuna sila ang mas maingganyo nga pabakuna because ang iban mga rason nila dadra is nagasaka man nagyapon ang kaso. Subong gani susperte na gidyang pagtimbo o kasang kaso nga kadamo na giban sa mga Pilipino nga nabakunahan. More than 55 million na ang nabakunahan and fully vaccinated. So this is somehow a challenge sa part sa Department of Health to encourage ining mga vaccinated. Bumulit sa kung isang audio ta kuno nag-echo siya sa may Facebook kanang do barito na bala. Ano nagadako ang ako naton nga tingog. Sige, no, tabla maintindihan kay subong madamo nagigani sa mga vaccinated. Pero, ang nagkakatabo usuli man yan, kaya gina-expect naton tani, nga atong mga nagdamo, mga bakunado, mas manubo ang aton nga kaso o kaya mga nagadugang nga mga new infections. Yet, suli man ang mga nagkakatabo because subong dugay-dugay, malabot na nato ng herd immunity, nagasaka ang ato nga kaso tido ka budlay balay reconcile sang mga record. Balikan din nato na sugpunan naton kay meron sang pandam naman ng Department of the Interior and Local Government sa mga unvaccinated nga mga punong barangay ma-resign na lang kuno kamo o kon ma-take sang leave sa trabaho. Balikan ta diri sa palatuntunan na Bombohanay Big Time. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan nato ng aton dulungan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones.
tips agud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips agud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon
tuon maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria, bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding grounds para sa bakterya. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuktanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner.
Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga Basta Radio Bombo! 3 minutos ang nabilin antes ang alas 9 sa aga. Pabalikan na diri sa pagpangalaga daw sa bombohanay big time. May panibago na naman sa buong statement na ginapagwa ang isa ka opisyal sa Department of the Interior and Local Government para sa mga punong barangay nga wala nakapabakuna. Nagpanawagan sa karon si DILG Undersecretary for Barangay Affairs Martin Dino nga dapat vaccinated agad ang mga barangay captains kaga syempre ang mga barangay kagawad para mas maingganyo ang mga pumuluyo sa barangay nga ginapangunahan nila o kung ginapamunuan nila nga magpabakuna man kating iba na dira rason nila ti si kapagani o kung si kagawad way nabakunahan o dason kami nga unvaccinated ginaduso nga dapat magpabakuna. Ang warning diri ni Yusek Martin Dino nga dapat siguro mas mayo na lang gid para sa iya nga mag-resign o kon mag-leave ang ining mga punong barangay nga unvaccinated because nga mayara na naman sa bag-o or sa igapagwa nga order ang DILG to identify ang ini mga unvaccinated residents sa sulod sang ilang nga tagsa ka mga barangay o kon sa respective jurisdictions. Kung talagang hindi pa bakunado, pwede naman kayong mag-resign o kaya mag-leave hanggat di tapos ang COVID-19 kasi nakakahiya kayo. Suling ni Secretary Dino, nakakahiya kayo and kung pwede palang mapatuman ang ining batas, ining layi o ining pagsulundan tapos ang nagapatuman na gali amo man ni ang hindi vaccinated. Parang at least meron man sang basihan ang ining mga punong barangay to identify those unvaccinated. Pero amo na ning isa sa mga ginapahalong o kung panugyan sang mga eksperto bala sa ato ng layi nga dapat ining mga unvaccinated o kung ang pagpugong sang isa ka punong barangay sa unvaccinated nga magwa sa ilang balay, that is unconstitutional. So, ini pwede, nga restoran mo lang yung tawo because nga unvaccinated siya and then nagwa siya sa iyang puloy-an. Kay kung ano ang verbal order sa presidente, that is not a law. Hindi kasuguan ang ining verbal nga mga ginapahayag sang aton nga presidente. But, hindi man diri ganin sigurado si Yusek Martin Dino kung mayara pa sa mga unvaccinated nga mga local officials o kung ining mga hindi niya gusto nga magpabakuna. Because kung i-quote naton siya, kahit kapitan ka, barangay ka, aarestuhin ka. Papa-aresto ka pag halimbawa may ordinansa, walang exemption sa dito, walang exempted. So inaiya, kung mayroon isang ordinansa ang isa ka LGU, nga itong mga unvaccinated hindi pwede makagwa. Apisar pa nga gina-clear ta, that is unconstitutional. Kay man, hindi mo niya pwede nga ponggan ng tawo nga magwa, kaya na yan nga kinamatarong. So dapat nga mangin mahalong manadre ang mga LGU sa pagdihon na nila sang anuman nga ordinansa nga dapat nagasanto lang siya kung ano nakabutang sa aton nga constitution.
Kay karon kun punggan mo yung tawo nga maggwa sa iya nga balay, pwede ka na iya makasuhan sang coercion. Ti kun mayara dara sang patakaran or ordinansa, for example, siguro pwede lang siya makakover sa mga areas nga sirado bala. Pero nabe sa mga dine-in nga mga restaurants. Ipunggan mo yung tawo o kanatong unvaccinated nga magsulod na dira. Pero masiling kaya nga punggan mo yung tawo nga magwati, hindi naman naya nagakaangay. Iniina siya pagsunod kag pagrespeto sa aton nga tawanon nga kinamatarong. So ginreiterate man diri ni Dino atong previous niya nga request sa mga local officials to get inoculated against the COVID-19 kay dapat nga mag-set man bilang example ang ini mga punong barangay, mga barangay kagawad sa ila o sa mga pumuluyo sang ilang nga barangay. Kaya kung kaysa mo man ganda nga sa batas sang iban, tiyo paunahanan ito si Kap, bala kay lang tawon ta ko na naman tabo siya. Unahanan ito si kagawad kay masunod lang kami. Di somehow unfair man ganda na tuod, nakuha ng punong barangay, dara ko ng barangay kagawad, nagapanaway ito sa mga unvaccinated, pero siya unvaccinated man. Di paano ka bisa na sundon, paano ka makainganyo sa mga unvaccinated to get vaccinated kung ikaw man mismo ang unvaccinated. May pila ka mga punong barangay dari sa aton sa may syudad sa Bacolod nga nagapabor man diri, and dating iba na dira titunga man ang pananawan nila sa sining orders ang presidente ganing ibisitahan sang mga barangay kapitan atong mga pumuluyo sang barangay nila nga unvaccinated, ting iba na dira gusto man magsunod. However, dapat may rasang klaro nga guidelines nga amuning pagasundon, hindi nga siling lang niya sang presidente verbally. Dito sa syudad sa Bacolod with this new statement ni Undersecretary Martin Dino, may pila man siyempre ka mga nagapabor kag kumporme man sila nga ti dapat una best ang po ng barangay vaccinated para nga mag-serve siya bilang modelo, ehemplo, sa mga upod gadara sa barangay, kag syempre mas makainganyo ka nga magpabakuna atong mga unvaccinated kung ikaw nakapatublok naman. Iba na ganit diri ti booster naman na sila, mga nakabato na sa nga booster shots. Sa piyak na linya, si Bomb of France sa Andrew Burgos, may statement na dali si po ng barangay Rodolfo Pico sa barangay Bansilingan. Bombo Andrew sa report kamin. Minsan nagasigi-sige ning pagpalapnag man when it comes sa mga vaccines batok sa COVID-19 Bombo Erlin so bondo makita sa pungsod Pilipinas may mga pagsulundan man kita bi Bombo Erlin nga may mga pagbag-o man bala no o kung may mga pagduga nga mga pagsulundan Bombo Erlin na hanungod sa sining pagkontra naton sa COVID-19 but ang aton diri nga mga pila ka mga insya diri sa gobyerno Bombo Erlin may mga may mga ginatan-aw sila bala no nga para masiling nato para mangin effective Bombo Erlin ang ini nga pag-tap na man naton patok sa COVID-19 no so nagapinsar ni sila nga kung ano pag ini ang mas epektibo bala nga mga pamaagi para ang isa ka persona mainganyo Bombo Erlin nga magpabakuna ang subong ang gipahayag mismo sa DILG Bombo Erlin nga especially sa mga kabarangayan ti sa una to nagpayag ang aton nga gobyerno nga ang mga unvaccinated nga mga pumuluyot hindi ini makagwa. So Bombo Erlin ti payag ni sa nga DILG ang mga punong barangay naman no nga unvaccinated ti pwede nakalin sa pwesto. So diri nato Bombo Erlin kuan ang sa sulod sang 61 ka mga kabarangayan diri sa syudad sa Bacolod nagpili kita diri Bombo Erlin isa ka barangay no nga sang una ti grabe may makis. Dali-dali tutap na ang mga kaso sa nasilingan nga barangay. So ato ni Bombo Erlin kuan man sang pahayag no ang barangay Mansilingan. Kopod sa punong barangay nila nga sa kaya Kap Rodolfo Boy Pico Bombo Erlin. So para sa kay Kap Pico pabor siya Bombo Erlin ko amo gid man ang no nga posible bing ipatuman sang Department of Interior and Local Government Bombo Erlin bilang mga lokal chief man Bombo Erlin no kung mga mga leaders diri sa atong Bombo Erlin kung ano gid man biya posible nga magdo man sa gobyerno sila man niya Bombo Erlin ang magasod sila pero
may pero diri si Capico Bomberlin nga hindi man to the extent Bomberlin nga kung unvaccinated ang isa ka punong barangay kilala naman nga pahalino sa pwesto, no? Or kung pabor man na sila Bomberlin tani galing hindi lang bala tama ka hard bala sa nga munibing nga mga disiplina o kung nga mga decisions nga ipatuman sa gobyerno ti para man sila Bomberlin ti kung ay sabi ka punong barangay trabi unvaccinated di dapat tagaan lang man sang mga natalana trabi nga mga penalties o kung mga possible sanctions kung ilang nga persona unvaccinated. Kaya so na mismo na kay Capico Bomberlin adri sa aton sa Bacolod ang kaso subong do naga ano man mo no do may manaog may masaka man ti ang siya sa Bacolod naga-tanaw man mo sa mga posibilidad pagidbig nga para mahagan-hagan man na diring kaso nato. Kay subong kay ganunan alert level 3 nga ton nga level sa COVID-19 na restrictions mo Berlin. So tingan nga mga kabarangayan subong nagahalong man. But as of now sa no mismo sa kay Capico Bomberlin when it comes to vaccination open gidya no open sila Bomberlin basta sa vaccination ang istoryahan no kay bilang punong barangay man o kung amay sang barangay Bomberlin dapat ikaw ang isa ka pagsulundan man no kung or leader ka drabe o kung role model ka na Bomberlin sang barangay kay siyempre ang tanay ng mga pumuluyo dira kung ang leader panguna masunod naman na ni Bomberlin ang mga pumuluyo dira no kay kalaway man aguro nga ikaw ang naga-promote sa bakuna tapos ikaw pa ang unvaccinated. So muna lang mga sitwasyon Bomberlin nga kinatanaw naton subong no kaya ang punto sa kalabanan diri sa aton let's not be hypocrite Bomberlin basta vaccine ang istoryahan kay kanamaan man sa aton subong nagakabalakagid base matapikan sa COVID-19. So pasalamat kita diri Bomberlin sa aton nga local government diri sa syudad do ang pagbaton sa bakuna do hindi mabudlayan ang syudad no when comes sa pag-provide sa vaccination against COVID-19. So muna nga nakalabot kita sa pila ka porsyento na sa when comes sa herd immunity. So dali naton Bomberlin na hibaluan man sa kaya Capico ang sa barangay Mansilingan why naman sila Bomberlin problema sa vaccination kaya why man siya to naka-provide sa specific number Bomberlin ng percentage sa mga fully vaccinated nga mga residente sa barangay Mansilingan para sa iya Bomberlin ti kumpiyansa ang ini nga punong barangay si Capico nga nga malabot ang herd immunity sa barangay Mansilingan but for him as punong barangay Bomberlin pabor sa samuning nga mga pagsuludan pero hindi man tama grabe gid bla Bomberlin nga mga penalidad o kon mga sanctions nga idagdag sa aton nga mga punong barangay Bomberlin. Ang barangay Mansilingan na so far mayo ng ining feedback sa mga pumuluyod dira. Plus nga pangadaan may initiative na sila Andro nga may 2 ka kilo nga bugas kung ikaw magpabakuna, no? Yes, may mga ano man sa Bomberlin may mga possible man sa dating nga mga makapaganyat pagdating sa mga pumuluyo tira. So kay siyempre kalabanan sa buong Bomberlin ang bugas niya kamahal na daan sang kilo ka bugas. So maano kinagtawo yan no? Hindi ka pa nang makapabakuna ka. Dahil pagpuli mo may tilig-angon ka. Amugit, correct Bomberlin, may bitbit kaya pauli bala, no? So, mas laing gid man to, kung may mga initiative, grabe ang aton, nga mga lokal, nga mga panguluhan, Bomberlin, especially sa mga kabarangay sa syudad, no? Pangitaan bala sa pamaagi, no? Para hindi nato niya bala madala sa mas stricto, nga pamaagi, para ang kadaysa sa aton, madala sa programa sa gobyerno nga pag-provide sa bakuna. So may mga estilo na Bomberlin o kung may mga ways man sila para ang isa ka persona ma-trigger tabi sa pinsara tabi nga kinanglan ko magpapakuna ay syempre ako na makabenepisyo may batunon pa ko. So muna bala nga mga pamaagi man Bomberlin nga dapat tutukan man sa gobyerno no suportahan kaya hindi lang termi nga puro lang kita sa mas stricto kung mas mga grabe lang ang mga pagsulundan Bomberlin pasi pa lang sa amo na nga mga pamaagi man ting pumuluyo madala naton sa bakuna gali kumraon hindi kaya Bomberlin. Ang ginalauban na binaton na Bombo France kag syempre ang ginayamo man bala sang kadaman total ti damo naman gid mga vaccinated i-open na lang gid dato ng economy because ang argumento man niya sang iban at isuli man ganda nga katabo subong
Nagdamo na gid gani nga nagdamo mga vaccinated pero nagdamo pag ganing kaso. Unlike to gani sa why pa to vaccination bila Bombo France, tagat 3 digits na lang to nga to na kaso. Correct. Kadadlaw di mo na naya paggalauman niya nga basyang buhinan sang isa o maganubo sang isa kay linibog ya po na nagadugang sa previous day bla. Correct. Amo gid mo Berlin, no? May mga gina-speculate man ang kada isa diri sa ato, no? May mga pananawan man sila nga because of program sa gobyerno base ko no bala, no? May mga tan-aws level Berlin nga nag-trigger pagiti sa pila ka mga variants nga magtuluhaw, no? Because nga nag-exist ang vaccine against COVID-19. So muna subong ga tan-aw kita kay grabe actually po Berlin ang yung mga paglapas ang mga trangkaso subong, no? Mga paglaing sa matsyag subong po Berlin. So bisan din kita magbalik kid subong do kadamo kid. Pero ang kumbasihan talang gid ang tiyempo gid no. Yung tiyempo nga matugnaw pos grabe init pagka udto bong Berlin kung pagkahapon. So mga maka-affect pag kinapong Berlin, tiyan mo ning isa sa mga factors pala. Tiyan mo ni ang nalakat sa tiyempo man subong kay kabalo kita bong Berlin. Every year niya ma-experience siya tagi niya kada bulan sang Enero, paubos na no padulong sa bulan sang Marso, maka-experience siya kita sang mabugnaw nga panahon maulanon man nga tiyempo, no? Kung grabe bong Berlin, grabe ang init, no? Katagiti ang init subong siyempre kada isa sa aton hindi man guro mga salsalon bla bong Berlin nga hindi kita makabatsyag sang hilanat o kung paglain man sang matsyag. Well, ang punto lang gid man diri bong Berlin, no? Sa malipot nga pulong. So dapat talungan tagid ang aton nga ikayong lawas, no? So para sa kaya ka piko, vaccinated ka pa bala o naka-baton ka na booster. Correct. Mag-vitamins sa gyapon na Bombo France. Dason tulog at temprano. Correct, no? Nisagad ka pa stress wala. Enough rest gid mong Berlin amo ginang kinanglan sa kada isa man sa ato, no? Ang napahuway gid pala. Way unod bulsa mo no galingin pating dapa-dapa mo no. Mo na ganyan plan nila mong Berlin nga tias pang nimo nga palad ra nagakatol o ko nimo nga kuno pa dabi nga pahin sa lawas mo nagakatol dira mong Berlin. Basta wala unod ang bulsa, no? Masig pangalot ka na lang ni kunden nga pahin sa imo nga lawas. Kay because nga problema kabala mong Berlin kundi ka naman makuha bisang imo ni nga kinanglano, no? Nga igasto man bisa mo ni nga tiyempo. Isubong po Berlin kada isa sa aton git, no? To nabudlayan git welcome sa kinanglanon sa personal o kung sa sulod man sang panimalaya po Berlin. So git mismo ang mga kabarangayan sa syudad sa Bacolod. Actually po Berlin sa ato mga nag-gather ng mga information. So pasalamat pag kita diri sa Bacolod nga dualis tanay nga mga punong barangay positive gid sa Berlin ang pagbaton sa bakuna. No? So wala gid man diri question when comes sa aton diri sa Bacolod sa mga unvaccinated nga mga punong barangay. So base sa masunod nga mga inadlaw ti alaw na gid man amo man ning isa sa gana angan-angan tabala kung malabot na to for example ang herd immunity mabuksan na gid fully ang aton economy Bombo France. Yes. Pag panugyanan na lang gid kita o kada Pilipino kamo na may sumodra maghalong kay ti total bakunado naman kamo. Pero kung vaccinated na kita, medyo tayo naman ang mga unvaccinated, yet ang aton economy may mga restrictions sa gyapon Bombo France, mabudlayan ng gobyerno mag-kumbinisi sa to mga unvaccinated to get vaccinated kiti amo man ang gyapon mo. Bakunado kakag ni ka bakunado dili ka man gyapon kagwa. Correct mo Berlin do way kita nibla tuan. Way kita pasingad tuan correct man. Do kabudlay kay damo kita mo Berlin actually mga reactions pala sa mga masugatan naton di sa mga dalanon o kung mga kaupod naton di sa mga papubliko man nga salakyan. May mga kanya-kanya pong Berlin nga mga reaksyon, no? Tinga mention gid sa iban nga mga pasero na ipatuman man ang no vaccination, no? Right, no? Kay bilang kita ang mga vaccinated, tidukan perman pala kay kita yan nagpabakuna, iba niya hindi. Tapos ang gobyerno ya ginapilit kaya nga magpabakuna. So kami bilang mga sumulunod man sa gobyerno, magasunod na lagi kita about sa mga vaccinated.
Kung vaccinated, kaduay ka man gyapon baribilihiyo ay nano nga abo nang ginatrabaso oo. libanta nga mga kotoran ba mo France. Kay nang do kabudlay gibla sa ila kumbensihon. Correct. Because hindi nila makita ang mas dako nga benepisyo for those vaccinated kung ikumpara sa mga unvaccinated. For Yeah, example, correct. ti subong hindi man na nationwide din no vaccine no ride policy. Di syempre, bisan hindi kaya bakunado, makasakay ka man gyapon sa mga papubliko nga mga salakyan. Sa Correct, mga yes. malls, wala man ang no vaccine, no entry policy. Tito, amo man lang ang gyapon na Bombo Andrew. Di syempre, ang mga vaccinated, nagakumod ba sila? Hindi tanay kami mag halubilo to sa mga ining unvaccinated. Di siling naman sang unvaccinated, ti okay naman ni kay bisan na unvaccinated kung makakadto man kung gyapon sa mga kalatuan sang vaccinated. Amo gid Bombo Erlin, no? Amo gid na palang ano gid subong ang do ko sa pa pala masiling nato bing do may natabo man ding possible man ding mga pagka unbalance balalakas sa paglakad subong sa nga to ning nga sistema. Because nga do pag-ogi ja Bombo Erlin mo no ang sistema sa aton nagliwat ija isang una tiya sa way pang bakuna ang tao do nagsunod man no sa mga pagsulundan to nga gin-release pa sa aton nga lokal nga gobyerno nasaa dito sa mga pila ka mga executive orders pag siling gani Bombo Erlin adlaw sang Domingo nga wala may magwa nagsunod man ang tanan Bombo Erlin no makita man to gani ang mga ang resulta diri sa aton sa syudad sang sang Bacolod nga ang epekto sa mga syudad Bombo Erlin nangin matinlo kadto naging malino kadto pang palibot atong Bombo Erlin do naganami bakit ba ang palibot naton kay because nga sa amo na nga mga pagsulundan to at isa sa ato nagsunod no kay tuod no kung i-strictohon ta pagid Bombo Erlin o kung mas tiliton ta pagid ang pumuluyo mas napagid nagatig-a Bombo Erlin no kay syempre depende na sa pag-approach bala sa nasiling ni nga mga guidelines no batok sa pagbantay man nato sa COVID-19. So, nagabase man nina Bombo Erlin kung paano mo ipabutyag ang mensahe mo o kung gusto mo palabot sa mga pumuluyo, no, kung ano gid man ang kabugaton o kung Bombo Erlin ang effect no sa aton nga mga publiko Bombo Erlin. Para sa nang ma-submit ka negative RT-PCR test bisan vaccinated ka, nagahatag pagigani rason para sa mga hindi magpabakuna, hindi sila magpabakuna Bombo Andrew. Kaya makita nila yung mga vaccinated gani requirement gapon nga mag-RT-PCR test no? Requirement ko mag-RT-PCR kay unvaccinated ko patas lang kita. Yes, amo gid Bombo Erlin. Ti ko nila na ko yung magpabakuna. Kay maka-travel man ko gyapon, ma-RT-PCR test lang ko. Kay bisan magpabakuna ko, ma-RT-PCR man na gyapon. Ti mo na blam, way katabala ba sila tuan. May mga kilala kita Bombo Erlin actually nga mga biyahero man bala no for essential ya bala ang tuyo sina Bombo Erlin because of amo na nga mga guidelines tsakto gid man ang na-mention mo no nga do parehas man gyapon ang rules and regulations sa mga vaccinated kag unvaccinated so the problema sa Bombo Erlin nag-usik pa ko sa tiyempo ko before vaccination about yung mga unvaccinated tigid do parehas man lang kami gyapon ni mga dapat obrahon no kinanglan pagyapon sa mga kuno pati mga spots vaccination card or RT-PCR test na Bombo Erlin ikabalo kita daan sila na presyohan na isubok ng RT-PCR test no bilang ikaw ya essential worker nga nagatabok-tabok abi sa pila ka mga isla dire medyo mulubugat man sa imo no kung kung unvaccinated ka ba o kung vaccinated ka man so tayo mo ginasubong Bombo Erlin isa sa mga panabat man sa aton mga pumuluyo when comes sa vaccination roll out diri sa aton Bombo Erlin. Basi one day may mga changes man na sa mga policy nga isang gobyerno because ang ginalauman ta mo na bala Bombo Andrew kun damo na sa mga Pilipino nga mabakunahan mabuksan na ang aton nga economy. Kati amo na somehow ang consolation sa aton isang government for getting vaccinated. Pero kung kadamo na gid sa mga nagpabakuna pero ti sirado man gyapon ti tanuway na lang kita nagpabakuna Di ba la? Tanuway na lang kita nagpabakuna kati wala man gyapon sa mga pagbago. Kabisan bakunado ka doon ka man nagyapon gani makagwa. Limitado man gyapon ang giho bala ang nagpatublok ka na gana isang bakuna.
Para at Yes, least yes. dere mas ma-prove sa government that ang ining vaccine is effective sa human health sa Bombo Andro. Kag mas makaprotect siya sa aton na bala. Kati karon kon may mga restrictions kag ining limitado man gyapon ng mga sektor dara nga bukas. May ginapatunda sa aton nga bisan pa ikaw ang vaccinated dini ka gyapon mo na hindi ka man gyapon magkumpiyansa. But kung ma-allow ining mga vaccinated to just go out freely, at least mas ma-prove sa gobyerno nga ang bakuna is epektibo. Correct. Yes, Bomberlin. Subong walang takabalo kung ang lakat for example Bomberlin diri sa mga downtown area no diri sa sentro isang Bacolod wala tayo kabalo kung sino ding vaccinated kag sino ding unvaccinated Bomberlin no. Kaya hindi ni nato mapakta ni kada isa di basi kumamangkot nabakunaan kana basi wala makakos wala sang kind sang question nga isa ka offensive nga type sa question no ti subong daan Bomberlin ang basta vaccination ti one of the sensitive one ni subong nga topic no kada isa sa atin nabakunaan ka na o kung wala ka pa nabakunaan di so may mga discrimination gid Bomberlin no nga magaluntad basta makapamangkot kasi sa ka persona kung vaccinated ka na o kung unvaccinated Bomberlin. Okay, sige. Yes, Bomberlin, may pahayag diri sa aton ang punong barangay sa Barangay Mansilingan nga si Kap Rodolfo Boy Pico. Okay, liyo ko tabi mo mulits. On na da. Aha. Sige. Dahil lagi da si po ng barangay Rodolfo Boy Pico asang barangay Mansilingan. Ba't basta pabor naman na sila, no? Yes. Bombo Franz. Di ko Correct, ikaw Bomberlin. syempre vaccinated ka na nga po ng barangay. Wala naman na sang problema para sa imo. Yes, namogit, no? Why kaya bala sang paligban Bomberlin kay syempre di ang imo yang kung saan pa bala guilt free ka na ya bala. Why kaya dapat sang kabalakahan pa kay syempre proud ka man yan, no? Mapabugal mo yung ako yung fully vaccinated na bilang isa ka punong barangay. Kag ang ako yung mga pumulo, diri because man sa pagpanguna ko, masunod naman lang niya Bomberlin kasi syempre si Kap fully vaccinated na, no? Kita nga mga pumuluyo sa nga muning nga barangay dapat makigbahin makita no kay syempre sikat nang una man wala man bala mga side effects na kung ano ni nga mga malain nga natabo no so ready na no go for ano na gid Bomberlin go for vaccination na ginakadamaan sa aton Bomberlin. Okay, so sa mga vaccinated or mga unvaccinated na Bombo Andro subong halong gigitatanan amo na siling tabi sa may kamandaya yan na bakunahan or nabakunahan Correct. ka kaman ang mga vaccinated nagabatyag man gyapon ti tanan talan lang gid palungon na ta Bombo Andro. Oo. Correct. Kaon kita sa mga healthy mga pagkaon, Yes. stay hydrated, Oo. enough fluids good, especially water, with the lemon na dira, pero isang kilala mo lang, naglimon-lemon naman doon siya. Kuno pa, mas gakain kanyo, kamaginom kuno may lain nga sabor bla. Oo. Bombo Andro. Yes. Dason, tulog isang temprano. Amogit. Hindi magsagad dira ka babad sa mga gadgets ta. Kaya kung kaisa gasiling ka na mapatuyo kung brada na Facebook kung mga YouTube de. Pero kay why na that is wrong pagbati ta. Kay mas gina-prolong niya na ang imong alertness sa Bombo Correct. France. Correct, Ang Bomberlin. blue Okay. light sa aton na Yes. gadget bala. Gina-prolong Yes. niya na ang alertness mo so dugay ka na tuyon. Igo Oo, ka maka notice kwa na alas 10 na. Mugay pero kita Wala Bomberlin. ka man gapo na tuyo. Why ka na tinadula ng imo bala nga katuyo bala no kay dugin agaw na bisan nga ako napiktuhan na lang nga parte sang imo nga utok nga imbes nga gaano na si imo nga matulog ka na ikaliti nagakote ka pa tayo isang gadget nga may mga kaangay sang mga Android ni Bomberlin ang blue light daan one of the factor man na no nga maka-trigger trabisang o kung makapadula trabisang mga mga hormones so dating nga makakos bisang pagkatuyo mo so they affected gid ang imong schedule sa pagtulog so dapat subong Bomberlin ato din manihalungan nya kag tagati kay sing importansya nga ato ni kayong lawas pala no kay sa una ni Bomberlin do ita pa niya na realize mo no nga
gamay lang trangkaso man lang na simple man lang na bunglon. Dito mo yung bumorlin ng trangkaso yan do ginapalagiwan ka na. Do gina ko pwede lang makapanago ng mga tupad mo manago na nimo kay ikaw trangkaso ba na. So mo na subong aton nga sitwasyon no do ka sensitive kisang reaction sa kada isa sa aton when comes sa health issue. Bongo early. Sige, okay na si Punong Barangay Rodolfo Boy Pico. Mantian naton ang Punong Barangay sang Barangay Mansilingan diri sa siyudad sa Bacolod. Para sa ako na mas mayo yung pantuti galing amo na nga dinpili kasi sa tao. Pero dapat may mga measures gid nga mapasigurado nga mga barangay officials mabakunahan gid no. Kay ang at stake nga diyan kabuhi mo. Di ko lang isa ka barangay official adlaw nagatubang sa tao nga hindi siya bakunado ti budlay man basi siya kag hindi mabalaan nga infected siya di kung di naging carrier siya sa kung sinong tao nga matubang nila malatnag niya. Okay. But si mo dakati si mo nga mga pagtan-aw pabor ka man nga mo ni bing tipatuman? Pabor man ko pero hindi sa extent nga pahalinon kundi may mga sanksyon lang na para mapasigurado nga ang mga barangay officials mga babakuna gid. Kaya sa Subong like diri sa Bacolod Subong Kalwab gasaka naman ang cases nato no. Pagkabot sang isa ka panahon malaog naman siya pati kung kita hindi mabakunahan ang sino nagsaka panaog na ang COVID hindi din magaling diri sa atong lugar not until hindi kita bakunado tanan. Kaya mo na kinahanglan din nga magpabakuna ang tao, especially mga barangay officials nga adlaw-adlaw ara naga-integrate sa tao, adlaw-adlaw tao ng atubang mo, dapat bakunado ka no. Mas konditi nga may mga measures gid nga mapasigurado mga barangay officials no kasi ginakampanyahan sa ganituto ang pumuluyo nga magpabakuna tapos kita ng barangay officials siya hindi bakunado. Kaya mo na no nga ako nagapabor no kung may mga action ng DILG para sa mga barangay officials nga wala lang pabakuna pabor ako sina no kung sa ako lang nga observe pa nabi no pagpangano lang kaya gani nga kasang last to atong siling to nga si President Duterte nagpapanaog sang isa ka panabi no daw verbal nga na statement pero kasi ginasiling lang nga kung anong gagawa sa baba sa presidente daw man state policy na siya no. Pero nga kung okay gito pero ang importante ito kung i-implementar to may mga labi nga magkuhan sa Supreme Court bala no para ma-ensure kung ba constitutional ang nga polisiya no para mapasigurado pero ako yan nagapabor ko kay ang kinanglanon sa subong niya kung ang primary concern dali ka ang kabuhi sa tao. Hindi, kung hindi ka pagkatagan sa protection kay may ara dito nga mga hindi magpabakuna amo na lang nagbalik-balik ni ang COVID-19 sa akin din. Pero kung bakunado ang tanan nga pumuluyo definitely mauntat ng COVID-19. Oo. Indo pila naka-percent na vaccinated ra kap sinyo kap? Diri ako ang exact data wala di ko aral sa EOC. Pero base sa lakat ng among vaccination di damo lagi ginabakunahan di sa barangay Mansilingan no. Kasi mo lang ako nagapasalamat sa mga pumuluyo no. Nagpabakuna gid no ang mga pumuluyo sa kumpara sa una to nga gugtas ka no after magpabakuna ang luyag magpabakuna why na dayon do naglimit ang pumuluyo kung gusto mo magpabakuna subong nakita ta nga dako na bigya no ang tao niya mismo ang nagapabalik sa barangay sa ano ang schedule sang bakuna ano ang bakuna no sa ano mapabooster tungkol posible nakita na sa tao nga kung ano ka kinahanglanon gid no nga ang isa ka tawo dapat mabakunahan gid
Kiti pareho sa tosang Delta variant pa nga panahon. Ang mansilingan, ikaw hindi ko damo ito isang nakaladi sa grasya, tadi nga mga kauturan din sa barangay. No? Kay wala sila na bakunahan, pagka sang na-infect na sila sa COVID, especially may mga comorbidity sila, disgrasya gid damo gid no. Despite nga millions ang gasto mayari kami diri isa ka pasyente nga lapit 3 million pesos ang gingastos ang kabataan niya sa iya, pero disgrasya gid. Kaya mo nga no nga ako no kuno ng mga measures nga imuunda sang national government nag-upo din ako sina no kay tungod ang ginalantaw tungod ang kabuhi sang tawo. Pagkapatay mo way na why niya, no? Isa lang yung kabuhi. Tatak na disgrasya, why na? Why na niya rewind? Kaya mo lang dapat gid. No, dapat gid nga ang tao yung mabakunahan. Ang tutog sa hindi na mabakunahan, amo lang himuan pamagi nga mabakunahan sila. Okay. Marlene, yes. Yes, Marlene, no, tiyan mo to yan sa kahit sa napunong barangay, sa barangay Mansilingan. No, sa kaya Kapa Rodolfo Boy Pico Marlene, para siya i-open arms siya Marlene nga bato nung amugit na nabi nga mando, no? Kag-isa pa di para siya kumpiyansa saya kay fully vaccinated na siya Marlene nga punong barangay Marlene. Okay, sige. Thank you, Gid. Bombo France. Yes, Marlene, para sa pagpangalagan sa bubuhan ay big time minutes Bombo France Andrew Burgos. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Madamo nga salamat kay Bombo Franz Andrew Burgos. Amo na nagaling ang isa sa ginakangawaan kay miras nga no vaccine no ride policy kag base sa masurod ng mga inadlaw ikapatuman naman ni sa ato na diri sa Maya Visayas and Mindanao basing iban na bala magagamit sang peke nga mga vaccination card. So mayra sang warning diri ang Philippine National Police para sa mga nagagamit sa mga peke nga mga vaccination card. Nagligad ato mga nadakpan na diri sa ato na sa may syudad sang Bacolod. Ilabi na dira sa may barangay Singkang Airport nga naggamit sang peke nga vaccination card para lang makalabay sa may border control. So ining statement kag warning nga ginapagwa ni PNP Chief Police General Leonardo Carlos ang kasunod sa pilaman na ka mga report nga mayara sang mga individual nga nagapresentar sang peke nga vaccination card sa mga checkpoint. Kay kamo o konang ini mga nagapeke ang makapangatubang sang penalties kalakipan na ang imprisonment. Ilabin na ikaw nagpeke dara sang vaccination card because that is an offense sa dalom sang Republic Act 11332 o kanang mandatory reporting of notifiable diseases law. Kumadakpa na kadara nga naga-falsify, naga-tamper o kung nagagamit sang peke nga vaccination card, ikaw ang mayara sang penalty including ang ining 20,000 to 50,000 pesos nga multa kag imprisonment of 1 to 6 months o kung both. Pwede ikaw mamultahan kag pwede ka man mapriso kay sang tanalikdan naging adlaw, nag-share diri si Cotabato City Mayor Cynthia Giwani sang mga litrato, duha ka mga confiscated nga mga peke nga mga vaccination card nga ginpresentar sang duha ka mga individual nga naglabay sa checkpoint. Iban na dara nagkakapilitan na to nga magpameke bala. Ilabi na kung ipatuman ng ining no ride no vaccine, no ride policy nationwide. Di syempre iban na dara pasi ko mameke bala sang vaccination card because ang driver wala man siya sang paagi to check kag ma-validate kung bala ang vaccine card nga ginpresentar sa iya is authentic o kung peke. I-check na to diri mga preparasyon sang Police Regional Office 6 sa Piyakalinya with Bombo Grace Lynn Labaton. Bombo Grace, report kamin. Bombo Grace. Sige, yes, go ahead. Challenging para sa Philippine National Police mag-identify sang PK vaccination card from original vaccination card
Marlene, amo ng statement nga ginahambal kagina ni Police Lieutenant Colonel Arnel Solis, ang spokesperson sa Police Regional Office 6 sa Marlene. Diri sa syudad sa Bacolod na record nakita nga duha ka mga persona ang nagkaladakpan sa paggamit ng fake vaccination card. Nagsugod na Marlene, no, ang paggamit no sa mga abilidad sa atong mga kauturan regarding sa may mga pulisiya kita nga no vaccination card, no ride sa Manila, no kag no vaccination card, hindi ka makasunod sa mga nagakailain ng mga establishmento. So Marlene, nagahimo man sang tika nga atong mga kauturan sang mga kaangay sini nga pag peke sang vaccination card. Kung imo Marlene nga imutara no ang vaccination card mayara dira sang mga information sa angay abi sang kung ano klase nga vaccine, kung ano ang iya sining lot number o kung manufacturer Marlene kag date no ang ara pagidira kung sa diin ka bigin makunahan o kung ang imo pagid si Marlene nga kumpila ka na ka pakuna or first dose ka lang or second dose. So Marlene, mabudlay no kapag pero ang atong sininga mga kapulisan para ma-exercise ang tawag na prudence no, may access sila nga electronic verification system pa i-check ang ina nga person kung nagagamit o kung nakapabakuna na bala no fully o kung partially ng Marlene. So ang aton sining mga kapulisan sa Bilog ng Western Visayas ang ready naman sa pag-check sa pagbantay sampol sa mga border control Marlene kag sa iban pa nga mga establishmento. So Marlene, kamatian ta ang pahayag ni Lieutenant Colonel Arnel Solis. Okay. Sige. Ang spokesperson sa Police Regional Office 6. Ang ining no ride, no vaccine, no ride policy. Medyo bulabudlay man na gani mo Grace Kaya nga, ini mga drivers bala, asang mga pabubuliko ng mga salakyan, budlay man na sa ilang nga mag-check dara. Aron kasi mo gali bumulit sang audio ang voice clip ta. Mag-check ka bala kung tuod na siya or peke lang inabo mo Grace. Yes, Marlene, mamudlay, no? Kaya example, ikaw so driver, kung hara ka lang ngayon sa terminal Marlene, magsidasigdang iyo sa mga kauturan ta. Bago pa na ugayon sa sirisbas, siritsurayon sa kay mga putol ta. So, kapag implement, no, papilahon mo abi dira, kag ikaw nga driver, dapat, no, ano ka man, informed ka kung paano niya siya i-identify ang piki halin sa original na vaccination card mo Marlene. So, nga siguro, no, ano pa ni? Yes, Marlene. Magluwas lang yakon honest tanan nga mga commuters sa bala, Bomo Grace, nga kung why kaya nang kapabakuna, tinikadara magasakay, pero syempre, kung ikaw bala nagahinga mo, makareport ka man sa trabaho, or makakadto ka tabi kung nang iboy ang katuyuan, tikon unvaccinated kadara, ang mga vaccination na card nga especially kung medyo mga techie sila bala, pwede lang nila mailog. Yes, Marlene, kita bala kita ng mga tao, wala choice nga binusig. Si Marlene, ang ato sa mga kauturan ng iban, posible magahimo sang hindi amo, just like abi no pag-present sang mga peke nga vaccination card. So Marlene, kabalo naman sila kung anong pag-atubangon, no, miyara sang mga penalty kag or fine o kung imprisonment, no, iyayiga hatag sa ila. So Marlene, kung ano malanggid, dapat sundo na lang, no, kung wala ka pa nakapabakuna, di honest na lang. Okay. Sige. Matianta si Police Lieutenant Colonel Arnel Solis. Yes, ma'am, no. Diri sa aton sa sa Western Visayas, so far wala pa man kita gid sa mga
border control gid nga gina-conduct, no, just like sa Metro Manila. But of course, dahil amo ng instructions sa government nga mag-implement kita, no, sa rules regarding sa fake vaccination card. In case na may ma-encounter kita nga may individual nga nagamit sang fake vaccination card, of course, magalantaw na to nila kung truly fake gid man, no? If in case nga fake ang vaccination card niya ginano niya, so posible magapangatubang sang kaso ang individual nga fake ang vaccination card niya ginpakita. Ano sir nga kaso o kung fine nga iga hatag sa nag-violate o ma-violate sila sir? Lantaw na to nila kung mahulog inadira sa Republic Act 11332, no? Or sa revised penal code yung pag-falsified sang isa ka dokumento, lantaw na to dira kung ma-fall dira. So kung makita naton nga ang elemento makasulod sa revised penal code nga violation, so dito naton siya kasuhan o kung dito sa Republic Act 11332. Sir, paano mabalaan kung ang isa ka vaccination card peke? Actually, amo pa nang isa ka challenge sa aton kung paano naton mahibaluan ang ang isa ka vaccination card kung peke ini siya kung hindi, no? Dahil kung ilang taon na to na possibly sa mga different LGUs, iba-iba yung itsura ng vaccination card. And amo sila, no? Challenge sa atin kung paano yun ay may baluan. Considering kita sa alert level 3, gina-advise nato ng aton yung mga kulturan niya, sundon lang kung ano ang mga polisiya under alert level 3. And pag-abot naman sa mga vaccination, sa mga different vaccination sites, sa aton yung mga local government units, available naman dira ang aton mga vaccines. So sa aton mga kulturan nga wala pa nakapabakuna o kung nakapa-booster shot, so much better nga mag-visit na sila early, no, sa mga different vaccination sites sa ilang local government units para sila maprotektahan na kontra sa COVID-19. Aha. Okay, Babo Grace. So, what mismo minadto dari yung mga kapolisan maglabas ng gidaguro kung may QR code bala nga pwede mo maskan and then ma-detected dira kung na siya peke gidman. Yes, Berlin. Nagayimutad ako gina sa akon nga galing mga vaccination card ng Berlin. Hindi pa ko kapilo kung paano siya i-identify, no? Kung PKAB o kung orig. Pero sa akong galing kabalo ko yung original ng Berlin kay nagpabakuna gid ako. Okay, sige. Ano nagagwa to gali sa investigation nila sa sunog sa Bago, Mamo Grace? Yes, Berlin. As of now, wala pa gid na tumod kung sa diin, kung ano ang ginhalinan sang sunog sa syudad sang Bago, especially sa Barangay Lag-Asan. Berlin, lapit lang gid sa proper, no? Kung sa diin, isa ka pitsahan o kung pala mahawan bala, mga baligyaan sang pitsa ang nasunog. So ang damage dito Berlin nga ila na record, no, more or less 100,000 pesos. So ang iningapitsahan mo Berlin ang open and close from 8 a.m. to 8 p.m. So Berlin wala man sang na-record nga bisan gamay nga injury, no, kay natabo ang sunog mga last 9 na sang gabi. So naka-respond ang aton sining Bago City Fire Station sang dayon kag na fire out sa Berlin mga 10:25 nga nagsugod ang sunog 9:34 sang gabi. Okay. Berlin, pamatian ta ang pahayag sang fire investigator sang Bago City Fire Station nga si SFO1 or Senior Fire Officer 1 Ian Laruan. Okay, so para yun sa gapon ng panunduman sa aton sang Bureau of Fire Protection, dapat maghalo nga gid ba mo Grace kay anytime abiya ti wala ang sunog sang pili kag delikado kay katama because kung malabayan ka sang sunog halos sa tanan na gid lamon nya gid. Yes, Berlin ka makita iban ka rin dati way kagid sa puon bala. Especially para sa mga totally burned. Yes, Berlin, no? Bisan 100,000 lang ni. Ay, compare mo bala kagapon nga lapit sa 1 milyon ang sunog diri sa syudad sa Bacolod sa duha ka mga barangay
ti dako na Bomberlin nga danyos o kun uba no sa imo sini nga palangabuhian. Okay. Sige. Ano nga ka pa nag-iya sini, Bobo Grace? So Bomberlin ang ini nga Sila Ruan na Bobulits. Yes, Ang second edition bala. Ira da nga second ed. Okay. Sige. Ano nga nito, Bobo Grace? So Bomberlin ginapanigiyahan ini no sang persona nga sila Ray Jimena. Bomberlin ang pizzahan o kung baligyan sang pizza. So meaning close na gid sila ya no? Sang natabo. Yes, Bomberlin close na sila kay naglapaw na sang las 8 kag las 9:34 natabo ang sunog. Sige. Thank you, Gid, Bobo Grace. Why, Gid, no, Bobulits? Sa second edition? Wala. Okay. Sige. Thank you, Gid, Bobo Grace. Yes, Bomberlin, amo na mga balita nga madulong sa pagpangalagad sa bombohanay big time. Ini si Bombo Grace din nabaton para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent. Overall, number 1 sa Bacolod sa radyo. Bombo! Madamong nga salamat kay Bombo Grace Labaton. Amo ni man natod aminado mismo ang PRO6 ang budlay lang bala. Mabudlay tumuron kon bala ang ining vaccination card ginapakita. For example, meron naman sa border control o kon for example ipatuman naman ning no ride no vax no ride policy tibudlay para sa ato ng mga otoridad, especially kung dira ka man nga sa jeep mga nagabantay nga mag-check kag madeterminar mo kung bala ang ining vaccination card ang peke o kung ining authentic. Especially ang daan yung ang iban na dali sa Bacolod, medyo dako-dako ni nga daan nga to na vaccination card. Unlike sa province, do ka-cute lang ya bala. Cute lang siya ya. Ti iban na dara sila nga lisensya nato na ka-viewer. Problem lang sila kayang mga vaccine cards sa Bacolod gin photocopy or ginray. So man lang ang mga kalabanan daw ticket sa raffle. May ginatuod no. Namin pagitani ko na nag-formulate ang Department of Health. Naghimo gid sila bala sang vaccination card nga budlay siya ilugon kay para sining vaccine card ato dagan sa wallet ko ang akon nga vaccine card. Pero do kahapos lang siya bala kun ikaw yan ng teki ka man lang. Tapos ka man lang nga dira ilugo na kay pwede ka man lang niya maka-obra-obra siya na i-photoshop mo lang. Ma-edit mo ba lang ang imo ipakita na dala sa ipa-print mo lang sa medyo mas matulutig ayang papel ti may vaccine card ka na. Kaya wala na ginapanawagan na honestly na lang ang ginadre ang masandigan na ta to make sure nga ining mga unvaccinated hindi makapresentar sang vaccine card. Kag kung maglabay dira for example sa mga checkpoint or magsakay ka bedra kung ipatuman diri sa ato na sa may syudad sa Bacolod kay tididdoy palang subong sa National Capital Region ining no vax no ride policy. Kung hindi kaya vaccinated hindi ka na lang gid magagwa. Kay kabudlay sa na i-check magluwas lang ya kung para ni sa mga espas for example nga mayara pa ya sang paagi ang LGU nga ma-check kag ma-validate dito sa nag-issue nga LGU nga indeed inigin presentar nga vaccine card is authentic o kung peke. 50 minutos na nakaligad sa takna ng alas 9 sa aga. Kulabos na ang aton ng tiyempo diri sa pagpangalagad sa Bombohanay Big Time. Iban nga mga impormasyon ka mga balita bantayan na ninyo sa Bombohanay Saudo. Daligid damang sa matutod nga numero 1. Updanay kita buwas sa muman sa gihapon nga oras sa katapusan ang inyawalagad ako si Bombo Erlin Bayonita para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo!